من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah Rabbil Alamin, mga penanggungan ng kekasih pag-iman. Yari na isap kita niyo bihayaon habi asin waktu kebiaksan si kita niyo. Yari bihayaon na laman simulan Ramadan. Amunain pagsual jawab sin kita niyo. Mga subo mga kataw manghuran, aw di mga paghawal-hawal halam sin pangatayan. Insyaallah Ta'ala, jawaban si mga kaguruhan sin kita niyo. Amuin kaguruhan, nagdarasin, amuin pamaham, guwa din ng Quran at sin sunnah. Sin Nabi na alaihi salatu wassalam. Buku namun tali sadya, tawakan hinang-hinang sadya, aamuin si mga manusia. Alhamdulillahirabbil alamin, mga panangguan ha kami Islam. Nabiasin ka po-post na mo, doon ha screen sin kamo, in number, yan daki kita sin kamo, nabunal o na nagdatong din mga text sin kamo, inshallah ta'ala, basaw na mo da. Sabi lang ni nanoy ito'y na magtidimatong, dahil hasaw di pa. Inshallah ta'ala, biyaya o ni pakilako, asa dahil kakila na sin kamo, indua jumawag ka to tanyo, amunain, ini kagaksan na sin kita niyo sarta magdaratong pinabuk-alim sin kita niyo yung pa sa nagre-lecture karon inshallah makapas mari mo ilumamot si pagsawad jawab tinakan katuan Sheikh Alim Jamal Munib na wagto bihayaon itukbal tanain pagtawagon amo in opening message panalam salam sa makaguran sin kita no jumawab sin mga pangasulo sin kamo tagnan taring hamuin mudir sin Mahad Moral Islami kakilan sin kita niyo nakapangadji ato kan nakatangbos sin pangadji niya sa taas-taas sa Islamic University Madinatul Munawwarah serta demikian course Kulliyatus Syariah hati niya mag-uki si mga kasara-saraan amon suway hati hum sin kita niyo na di na kayo palukay ikarin na mo pa mudir maasin kami Sheikh Muhaimin Shakili falyatafadhal fadilatuhu mashkura. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd ayyuhal mustami'un al-kiram. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mahuli mga palangkungan na agama Islam, amin iyan nagjajaga mga katibihan nila kalna tumungog sinamin panapangasugo iban sinamin ansir sa mga kaburuhan amin kiyawa din panghindo sin Quran iban panghindo sin sallallahu alaihi wasallam sebab na kita ini tanto na sadya umajat kita supaya amuin buat dengan Quran sebab amu yang nakiusa kata si Nabi alaihi salatu wassalam amuin hadisnya longnya terakufikum amrain main tamassakum bihi malan tadillu ba'di abada amuin ipagbin ko kanyo ko saka ko kanyo indua bang kamu yang dun hayan amuin kimakaput na mablud tanturin na kamutuod malaung salama-lama hindi ay kasi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kitab Allah amun kitab sin Allah subhanahu wa ta'ala ng Quran iban wa sunnati long sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iban si mga sunnatku tungtungon tanihon sunnat sin Nabi alaihi salatu wasallam amunain amin himumungan niya takahinang niya iban sin amin ikrar niya at ini amin wala niya nahinang sa kaya ingatan niya naghinang niya wala siya nagtaak wala siya naglangot niya at niya yan sunnat sin Nabi alaihi salatu wasallam tiap-tiap hinang ya ingatan si Nabi alaihi salatu wassalam inya tu na sara dadu sunnat si Nabi alaihi salatu wassalam na mga kataote manghuran tanto na sadya ing kita niyo na umajat pa amuin panghindo sin Quran bat sebab amuan in Quran amuan in umun agamat niyo inamin hinduan sin Quran bukan hinduan sin Rasulullah alaihi salatu wassalam dengan sebab ini mga kataote manghuran makuyag kami amuin mga suhu kamo aming pangasuha aturan bukun biya mga panukas atau bukun biya mga amuin laungta amuin paandig atau magpuno yung biya mga lumawak tikduhanan ayun tu bukun yan tu tikarayaw matuyang katut taniyo sa malengkan bang magpangasuho na amuin pangasuho mabaya to mag-ingat supaya papagbarakatun sila Allah subhanahu wa ta'ala kato yung pagpangasugo niyo iban sila may pagjawab sin kami katan murah-murahan yung mga kita niyo amin kalang hidayat katan inuway pa nakabatok pa hidayat murah-murahan amuin hidayatan kita niyo katan sila Allah subhanahu wa ta'ala supaya yung mga kita niyo nagdaraawa ako sunnah wal jamaah atau walang ka muslim jadi sa atan sa Pilipinas amin magunay-unay kita niyo palam sin surga sin Allah subhanahu wa ta'ala
mauli mga katawte ng Quran na magsuport amin pagtungok niyo, pagdaran niyo, insya Allah subhanahu wa ta'ala, amin ansilan na mo yung pangasuhon niyo hakan, takarasan na mo, sin ansil, kukunday hakiyawa ng day hapikilan ng malingkan, kiyawa day na hinduan si Quran, kiyawa day na hinduan si Nabi alaihi salatu wassalam, magsupuro kanyang katan. Na alhamdulillah rabbil alamin bihayaon nila tong tamari pa amuin president si Nidal Islam Foundation amuin responsible hindi mga programa sing kita ni alhamdulillah rabbil alamin tiranan aun 24/7 purely Islamic program sing kita niyo alhamdulillah ning naman haturan sa pagsambahayan katantan ini perkala sinara may sa kabakan sing kita ready ha ini channel 50 in the Islam TV serta demikian faculty members in Mahad Nurul Islami serta demikian insya ini production ini Islamic University Madinatul Munawwarah sarta insya Kulliyatul Hadith na bang mga pangasurusing kamo na tungod sin hadith na arap marikan katuan Zakaria Muhammad na kamo matu pa mga Malaysia at mga Indonesia do sa direct na kamo katuan Zakaria Muhammad insyaallah taala baitan kamo sin hadith maudu sin hadith amuin ini hasan atau sahih siya na makabait akan to tanubat karna amin ni piang aji na bukun tiari tali saja hitok balpin president sing kami guru namo kala saminakan katuan Syekh Zakaria Muhammad. الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وسلم تسليما كثيرا وبعد أيها الإخوة في الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jarinya yalinay sab kita niyo waktu na to ini zaman daw ta pag asubo subuhi tungod sin pagkala pag-ara masin kita niyo insyaallah na hari hindi na biya mga kaus-kausan na mo ijawab insyaallah na jawabon na mo yung mga pangasubo niyo na buat malengkan bang biya mga ri na mo na biya abutan na insyaallah yung mga pakaradaan nito kaluhang mga waktu balik isa insyaallah amin lawahon na mo in kamatanan niya ang pa na mo majawab insyaallah subhanahu wa ta'ala muna ipasampay na mo in kasila sa mga kanyang katan mga katawtemuran amoy ni maalok ka mo kawakto ini sigo din kaaunan niya rihalaw man sinula na to ini sampay na pa mga hula masuok ngon kaniya mabut naman ito pa mga hula nakalayo lang tawi sin hula Islam iwan hula sin mga sila katawtay manghuran Arab yan yung mga katawtay manghuran amuyin lang ta hauno na sila hula nakabutang nag-uukay sila lang ta kimikita sin kahalan sin kita niyo alhamdulillah biya sinabuktay mga dito amuyin niya na ang pangasugon niya din Saudi Arabia insyaallah subhanahu wa ta'ala kadarka kausan sin kami na jawabon na mo inamuin ini pangasuko insyaallah subhanahu wa ta'ala magsuport. So alhamdulillah rabbil alamin mga pananggungan kakasi akida katulad yung og imong kahuruan sing kita niyo amo itimukbal sin salaman sin sila mga kita niyo amo inari timatakad sin amuin ini pag sual jawab sing kita niyo alhamdulillah rabbil alamin nasa putakain na inaon nag-text sing hula Saudi na pasound insyaallah kalau yan siya nagkikimikit live stream ini by the way kita niyo hayaon live kita niyo internet insyaallah taala ni live stream na kabakan niyo in link pinon hapawa ini flashing kami insyaallah taala ini bukon sadya kami nakita sa buwangan sambil dunya mga katawte manghuran tandaan niya na aon na ini nag-text sing Saudi pangasuon niya assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh mga kaguruhan namo soal uno waha di da baha mangi magdungog ayat Quran bang narasam bil matug kasi aon nagyan mangi kuno magmaap pasawahan niyo man mahuli sa namdoa kanukatan and advance Eid Mubarak jazakallahu khairan. Ito patakan katuan Syekh Zakaria Muhammad In pagdungog sing Quran ito rin mga amal sa rayaw-rayaw sabab na piyangdakan kato sin sara amoin biyay ta kato bang ini makarungog sin magbabas sa sing Quran subay siya manayng hugmarayaw sarta humundong siya
bang siya biya mga nagbibisara, subay siya manayhog marayaw, dumungog, amoy in humati, akadal kakausan niya, banguno in amoy in maksud kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala roon namin ayat biya basayaon hasupaya magata siya ini pangadjian akabuhi niya insya Allah subhanahu wa ta'ala na yung mga yadto bang maksud niya dumug yadto karna ba hasupaya makakawa siya pangadjian dahil dito akabuhi niya inito naung ta nakawakak siya pahala dahil nga Allah subhanahu wa ta'ala. Wat malingkan bang isabi maksud niya amin dumungog sin Quran bat amin hinangon hadyawi mga maglangan kaniya away ron maksud dukaing na inito dependira innamal a'malu binniyat in perkala kung in Quran long tahi pag hinangon biya hipaglangan niya ang mga bangaon mga anak kamarukal bihan pa wanan ta sin Quran na supaya umundong dahil kapag dukalan niya, nabukon niya tulong tain kuhan. Yung maksud dunhan, hamin mga tao o panganal niya. At sa mga sin Quran, apala yatadabbaru ng Quran, at niya inmano siya, dito sila dumungdong, manayhog marayaw, bang unuing kamaksuran kabayaan sin Allah Ta'ala ipahati. Doon halom sin amin Quran niya. Tungod siya ito, yung maksud niya, wat karna, amin mabaya mag-ingat bang uno in message long si basa ang galis sin Quran niyaon dahil sa Allah Ta'ala makawak siya karayawan din ito. Wallahu a'lam bissawab. So alhamdulillah rabbil alamin masaw matarang inamoy pang injawab sing guru sing kita niyo na awni ni pangasubo biya lang ta mabugat-bugat sa makawa insya Allah Ta'ala jawaban tap akan asin pangasubo guide. Salam tuan bang makajari pasawa kato, bang patut ka dihilan zakat, sadaka, in ustads, naghindu madrasa sin Shia. Pablan. Kajari na sa ato kita amin pabiglaon ta na dyan namin pagbayta ato di na makajari ato rihilan mo di na makajari amuin dihilan sin zakat fitra sabab din siya matuyan na taong ta imabang na siya matuyan namin bukon amo imabang na siya matuyan namin pang Hindu nakagawa na rin hasara sin Allah subhanahu wa ta'ala bang nakagawa na rin Rasul alayhi salatu wassalam na mapatut sa mga bihan subayton siya amo magtawbat pa Allah subhanahu wa ta'ala sabab na in siya matuyan na nabang na matuyan na uno penda akan katis na Allah subhanahu wa ta'ala wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Amuin pagtulong tabang kang matuhan doon amuin maghinang marayaw iban maghinang sin amuin magmabuka pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw ka mo magtulong tabang bang aun pardo sa doon ayan. At tanto na sa dyan pang Hindu sin siya ayan iniyan dahil na mga kalangan iniyan di na magtayma sin amin uno sabab misan yung Quran matuhan na di sila magkahagad yung Quran yan bukon amoy kumplete namin katluan kadudyan in namin pangaharad nila ang Quran matuhan na itipak sila aun amuin nalawa din unha aun itipak yan amuin suratul wilaya nalawa din unha amuin lang sa Quran yan dahil mga yato pang itikad batil at sabab amuin nasulang niya yung baita sin Allah subhanahu wa ta'ala inanak nung nadyan na jikta pa inalakula hapidu kami nagpaturun sa naming Quran kami raisab inamin na mamarikala in hati niya di yan kagausan sinamin tao na lang siya na humapaw na subhanahu wa ta'ala sin amin bihadto wala niya kihagad niya to tanto na sadya di siya maitong dengan mga tao bariman di siya maitong dengan mga Muslim ini yan mga katawtan ng Quran na subay kita to umanipin kami mga tumabang sinamin bihan laong tanay mga kami na mamayta bukod niya to pangihikay ng Tuhan Guru sin amuin laong tanay Hindu ka rin doon sa na tumabang kami patungtungan ko magmatubihan ayaw ka magpuno ayaw ka amin tumabang amuin laong ta amuin bukod na amuin panghindu sinamin Quran bukod na panghindu sin Rasul alayhi salatu wassalam dahil naman in mga iyan na tanto na sadya amuin na mailo na sinamin Quran keluhan nila na matuhan in Quran hati nila sin sa kaula-ula ukon gunalin Allah Ta'ala gayro makpud sin in Quran in Allah Ta'ala nagyan alam pamarihala ni sin Allah Ta'ala namin Quran in hati niya way makapindahayan way makai
Dabang sila nang itikad na ba't aon na mga hamok sura, wayroon na rin doon halam sa Quran, inya ito pang itikad, pupur na ito pa Allah Ta'ala. Aon pa kaibanan natulihan, inamin kamumuhan di ka ito, kaingatan yan sa mga tao, amin kasampayan sinakaw na sa Panginoon sinsiya, amin pangitikad nila in Quran, tapatan kajud. Inang po kajud na lawa. Iniyan hapal tangahan sinabi mga na si amat tulihan in pangitikad. Yung kain na yan, amin hambuk surat ito nito, itipak yung mga katansi asin nalawa din doon haon surat wilaya. Yung tiyunat nila matulihan nag-iiki Abu Bakar, iba ni Umar. Ay mga yato, bukon na ito amin, kung ilang kabun na alamat sabag. Quranin namin makumplasin namin, himumungan nila yan ito. Aon pa kaibanan, 1/3 ng Quran tayan. Naintan ko na sa tiyan mga yan ito. Laong ta amin katiutuan si mga sila siya nang itika di sa bihad ito. Ay mga iyan, mga katote manghuran, yung kami, hatan kami amin, imian ayaw na kang magdihil kaniya, mong sarili magtawad pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabab na tabang na muadto kaniya. Unsur akal kajaliman o masluman. Amin tabang nga intay mong hud mo matulihan, sibutan na nga niya, at iban na niya. Dahil siya, matulihan, nakaanyaya na siya, bukan manus yan niya. Muna amungin aga mata, yan amin uno, yan niya. Sabab yun si muna na mangluwak-luwak yung kanda Aisha, radhiyallahu anha min ummahatul mu'minin. Dia sing Quran nagtulihan, yung kaasawahan si Nabi alaihi salatu wassalam, ummahatul mu'minin. Yung hati niya, itong inasing kita, yung kaharam matulihan. Bukan kita gimuha din kanila sa haram yung mga tauyan matulihan, ang hindi mga asawahon, o as din Nabi alaihi salatu wassalam matulihan. So, ina yan si mga tao bariman. Ina si mga bariman matulihan, in mga kaasawahan si Nabi alaihi salatu wassalam. Dahil kita, nang lalagdo kanda Aisha, nang lalagdo hasawa si Nabi alaihi salatu wassalam, sa Quran, yung nagdaat kato. Dahil sila matulihan, mangluluwak-luwak kanda Aisha matulihan. Na, yan, tanto na sadya, in kita matulihan, ina mo matulihan. Di kita makaamuin, makapasad matulihan namin, luwak-luwak ang sintaw sa mayroong kabunalan. Sari na mga ang kabunalan na, niya to, nagbuhat sa kabunalan. Sabang bukan amin nun, mayroong kabunalan na matulihan, sabab Quran si masaksi, ang mga tauyan matulihan, sinin sila lakpas tayong amin. Paano humasin mga tao amin, way pag-iman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibang way pag-iman pa Rasul alaihi salatu wassalam. Dahil kami, pakal na tayo manghudkaw, dahil kami kumabangkay mo, ikaw rin amin iyan, kasupaya kaw makabalik pa amin tumpukan si mga tao. Miya magkakahinduan sa Quran, iban miya magkakahinduan sa Rasul alaihi salatu wassalam, sabab in ikaw matulihan na nakapanganyayan na. Naanyaya mo na yung Allah Ta'ala, naanyaya mo na matulihan yung Rasul, naanyaya mo yan muna yung mga ina si mga kataan bariman matulihan, iban na anyaya mo na imano siya aming kahinduan niyo sin amin hukuman sinaturan matulihan pag-agama sinukun dahil ha aturan sin Quran, kundi nga aturan sin Rasul alaihi salatu wassalam. Allahu a'lam bisawab, dumakami kayo mo pagtawbat ko pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, alhamdulillah rabbil alamin, at tulad yung jawab siguro sa kanyang prasahan na masaw matarang yung mga kaharang sila yan na nati ko yung lecture ni Sheikh Wahid Ikiram si mga kita sin sila na bang tabi mga talion akong dayang di makaunsiwaan di mga kahinang sin sila. Ito na sa niyang pikilon tumatay mga kami Islam tiranan in mga sila to si Muport mat to isa kaulaw lalima mo sila si Muport sin mga akida sin mga tumpukan yan na mura-murahan ini pareha lang kita sin Allah Ta'ala din ang mga tingundahan makaraka to palaw sin kaliruan. Ini ni pangasubo di mabuha kita nangasubo ni nagnanya sin baran niya sa ito pang ipangasubo basahon. Assalamualaikum daw basic na pangasubo na sa na ini pinangiwat-iwat tuloy ka to anding babae ni. Assalamualaikum, mga suho ako bang makabawas ba daw dusa bang mahaba in hair sin babae? Totoo po ba yon? Answer please. From Shermina J. Sakib from Pumalarang, Isabela City, Basilan. 16 years old. Oh, nagpunta ko sin kwan niya. Sin umbol niya katon. Pero nagkumaning place of birth. Assalamualaikum, mga sawa ko katuan, bang makabawas ba daw dusa, bang mahaba in hair sin babae? Long hair siya. Magdadagdag dusa. Oo, bang makabawas ang karagdag siya. Kung long hair ba siya? Kung lang dusa mo, nakakabawas. Yan sa pagkakas niya. Na biya atungod sinyad tulong katungod pa amin buhukit to
pasal sin mahaba yung buhok niya lang ni makaragdag si dusa niya namin buhok kaya wayron isang long tariwayat mga deng ini Rasul sallallahu alaihi wasallam makawa tabat in pasal sin pagpahaba sin buhok kaya tubat lang ta makaragdag sin dusa kaya sumagawa tawi at sinaming babae bukunin babae lang ta paguturanin buhok yan namin babae na bukon biya sinusugin ni amin pagpupukan biya in bukon tabi at long tay sa sinusug amin magpahawa sin buhok in babae matuk kanila min subay mahaba in buhok sarta iya ayukot marayaw inyad to ang buhok day mga pangilahan lang kasi namin in babae ban sinusug at inadukaing inamin biya mga hantang nila ito biha. So mga tungod paparkala lang ta amin bistahan sin amal na wallahu alam way pa ako nakalanggal lang ta tungod pa amin biha to ikaragdag sin ini dusa in tungod sin parkala pagpahawa sin buhok. Wallahu alam bisawab. So alhamdulillah rabbil alamin na kay mga kami salamat po sa matarangin jawab siguro si kita ni Prasan na ako nini pangasumo katuan, dia horror type yung pangasumo na yun. Hanggang mga ko nagpas. So pagka taran siya magtawag nga, ada ka lang makakarikat yung pangasumo na yun. Pangasumo na yun katuan. Yung tanda na mabatod siya tumawag. Sana magmap ka mo, kaya ka mo magtawag so in line secretary busy. Tawag mag-subtext ini na inshallah ta'ala in katahan si pangasusi ka mo, jawaban na mo bilin nila subhanahu wa ta'ala. Sabat siya nag-text ini na nagsukol siya siya jawab ng pangasuko niya. Alhamdulillah lang na bukon scripted in mga pangasuko. Alhamdulillah rabbil alamin. Malayo yan hindi. But marayati ko meron na siya tuwan scripted mga magpag-jawab yan. Hati ko mga isa daka jawaban ng pangasuko sa simatawag magdatong. Alhamdulillah, magkakaw sa sinuwag to, siya Allah ta'ala, pangasuko. Dupason. Mga subo ko yun katuan, aon nang hinang-hinang kako. Bang ako sumambahayang na sasaton ako. Alam sambahayang ko ini. Hawak to ako sumujud, aon magpasalupahunhan kumano siya ba? Sumirik ka ako kapag sambahayang ko. Subhanallah. Aon wakto, pagkatinggalan ko in pagsambahayang ko. Minsan aon mangsirik ka ako kapag sambahayang ko. Lawi-luwa na halang bulan Ramadan patulin. Spooky question. Mayroon magsirik. Hindi mo sa pwede mo magsirik. Ati maray mga maksud ni kato manasat na. Di nakatuan aon nanghinang-hinang puno kaniya. Banga ko sumambahayang na sa saton ako halam siyang bahayang ko. Waktu ako sumujud aon magpasalupaw nahan kumano siya sumirik ka ko pagsambahayang ko. Aon waktu pagkatinggalan niya sabab simbi hanggaw ni ate ko sim aon magkakitaan niya biha. Sabi wala bulan Ramadan, ano ko rin nang ito? Muna rin mga inibiyasin bang sa pamamatan niya suy-suy mo yan kung paparkala amin lang niya tiniaon magsasaw kay mo at magsasaw yan ito rin mga kadakala rin hajin nampain jin, aun jin ini kafir, aun jin long ta muslim dahil mga jin kafir long ta na kalamod na runhan ng mga syaitan ini apo nila munin iblis yan nasa lento yung maksud nila ito mang dilaka na pag sa upa makunal imbiya mga pag uno yan in kita subay kita long ta awon pakukustar isang dahil doon na muna inyan dahil mga pamiat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam subay kita amoy ini magpatilibon pa Allah subhanahu wa ta'ala rin mga ini panasaw si mga silayan kan nasambil aun biyabay tayan si Rasul sallallahu alaihi wasallam bangkaw biya mga ini hari pa ko makatugso ko matugyaon na aun deng mga surah babasaon diyan iban mga ayat dalam sin Quran de sin ayatul kursi basahon siya before siya matug
iban sinamoy ini ayat akay napusan sin suratul Baqarah demikian in ayat al-kursi suratul Baqarah raisa usirtu amin ini qul huwallahu ahad qul a'udzu birabbil falaq qul a'udzu birabbin nas inyan sambil lang sin rasul amin hiyuyuk pa padlima niya ini hibulaman tubihan serta hisapu pa amin bayhu niya sambil matupa jasad niya abutan siliman niya bihat. Nah, inamin labi marayaw amuin mamasa siya sin suratul Fatihah muna-muna long ta magpatilibon pa Allah Ta'ala imian kau a'udhu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim. Pag-uusin to ang pamuhinangon inyad to nakaluin niya to yung mga unusiya sabab kaya sulayan yung mga ayat ini dahil mga ini lang ta makatampan dahil amin panasaw si mga silayan amin lang ta mga jin amin yato sa babaw nakasulay to matansin amin ayat al-kursi bihan sa sumakawain niya to amin baba isiuran si jin amin maksud niya manggilaka bihan siya na to din amin uno yaon sa sumakawa hawak to sin amin kaya rasahan siya sin ini ayat al-kursi naid deng habaran niya inamin niya to amin launta saitan niya to amin nagdakan niya na amo yan atin niya amod to in ikawaita na mo wallahu a'lam bisawab. So alhamdulillah rabbil alamin murah-murahan ini anasuho insyaallah taala ini malawaig para sa kay ini awon ni pangasukat tuan pangasuin ni laut tabia ini timely to sambil dalam telah magkasabot sumakawa atik pagunahan niya lilayan kagunahan lilayan sadak manhawpo. Assalamualaikum ya Shaykhana uno jari magsakat pitla sinun takaari kirahon ta nasadya halga sin dua kantang dua kata isa tu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. In tungod pa amin parkala lang tapang jakat pitra bihan amok teng mga mazhab in amin lang ni manjari na siya sino ang na in mazhab sin Hanafi magawa into amuren kiyo gila nila amoy in kakaon pagkaonon sin siyo na lang ta Muslim ha amoy in lungan niya tawa ha ula niya biasing kita rendi aon magkaon long tabukas gandum aon day sa magkaon bukas pay bihan aon paanggi biha turikato na mga ularab matao din biya mga day sa pagkaunon nila biya amin sababin sila tirigo ini pagkaunon nila na amo yan to ini aon doon lang ni pagyanon bur aon syair aon ini hulma biha matimbya mga hipagono nila hipagdadakat nila na intimbangan tungod sinamin jakat pitirito bang di kat sa baboyron na yung gantang yan tukon siya dua gantang hangka gantang na bang gantangan na in sa kira-kira inamin hangka gantang ito bang ta kilohon baya-baya labi duwang ka kilo bihan in beta kay na Ustad Jamal kay na 2 kilo iban ang putag pitulong niya kwan at niya lukot ang putag pitulukot na sumakawa aon dahin ha mga guru tara hindi sa may nakalecture dahin di ha ini unot tayo ni station tayo ni ang ni Sheikh Haitam biyita niya laong niya 2 kilo iban tunga 2 kilo iban tunga at niya marayaw inamin lumabi siya rin sinamin kulang siya. Ito mga kawalong, ibang kaon doon namin natin niya balabi-labihan, mas labi pa padyo ko po na 2 kilo kaari. Atin niya, magniat na hadya ka, inamin labi at tusarak ka. Hasupaya, uno niya, hasupaya, aon, uno niya. Nabi marayaw amin bataod, bihan, ini sarihin mo, so bataod na sabihin pahala. Dahil hayat to, atin niya, bang sa pamalabi siya, magniat na hadya siya, ilabi at to, ini sarak ka, bihan to.
na mo ito. So labi marayaw long ta ini amuin kakaunon tuod bihan. Nabi simbukas long tadi ka to matawag ka din simbukas. Aon bukas amuin mahal ka bihan. Aon day sabi maluhay-luhay. Sumagawa namin lawi tuod marayaw pag uno mo pag jakat mo aming pagkaunon mo. Uno-uno na namin klase simbukas pagkaunon mo doon ka kumawa ipag jakat mo. Bihan to. Bang yung pagkaunon mo long tabi ang mga 7 tonner yaon pagtawakon nila tawaan yan long niya Jaguar ingan singkuan Hasmin. bihan nabang sa pama inya tulong ni hasinon na depende hal ka sinamin bukas ito pagpila amat yung biya mga ini kitaon mo yun ano niya sa papaon day sa blong ta day nga mga mazhab jeri nila inamin sinon niya to. Kabaon waktu bihan, bang matao di sa binjak at itukpal kanila bihan, na bang isa bukas katan, mayroon lamay niya. Na kaluman jari pamina lamayin kay banan. Wallahu alam bisawab. So, alhamdulillah rabbil alamin, masaw matarang mga katutimuhuran. Ano ni pangasuo, address pa mudir. Assalamualaikum. Mabaya sadya kami dumungog hapag pasawa. Yung pagpapit, pangati ko pag-asawa. Mawaya sadya kami dumungog hapag pasawa sin mudir. Regarding sin pagbalik lima, padaghal maubos tumungas hapag gruko. Arisin mo, arisin, dita na nga nanto, nagmapto, pit ko tumawas. Arisin, ini, kaywanan, hasang buwangga, dahil ang mga hinang dusa, uno tuod, bakusog indalil, pagsug. Hati nang biya, ba na po ko, yan ang balik ko. Ini yan mga katawtay manghuran, tanto na sadya, undihan, aun ektilap sa mga ulama. Aun ektilapin sa mga ulama. So, daong sin kaibanan, na makajari amin irsal lang niya, ati ni amin, uyon muna sadya limang Ituntun. pababa. Ituntun. Ituntun sadya matriya pababa. Inyan to, dengan mga pangapod sa mga kaibanan matsyab. Amuin ibalik mo rin pa uno yan na amuin mo na muna hibno hambalin namin unuin amuin ya mga bihad namin pangakot niya ganyan tiap-tiap na tuwihan namin uno yan kita at magkabago sa rin dito ha tuway mo nito sa niya magtuhan mong patinggalan tuway pa magkagad namin ang bukay kanileban mga iyan para kala sunat di at ka amuin lang ito magdusain namin taong nirigi balik mong pamin uno yaon at kung sa pamamatuhan namin ibalik tamong pamin uno yaon at sabab amuatin asal niya sabab yung kita naraak kita matbihan bang kita amoy nagtitindo amuatin pangakot sa mga labi-labi sa ekpembats bani sa ekotaymin kaya wala nila rin napangkitong sinamin yung hambal amoy mansang hambalik daw sin kita kaya wala nila rin dito ato nasubay ibalik sabab laong namin amoy naraak kita matbihan namin pagtindog nagtitindog yaw matbihan ipagutang matbihan ito aamuin taas sinamin 5 halawa matbihan so amin pag-iktidal mo, ito nagtitindog kita lang nagbihan. So, sabay balik magtupati namin uno. Yan yan din mga sunat yan. Kaya ito makajari amin biya mga amin magpalagod. Dapat kita ito sa uno yan. So, kung kawa amin irsat, yun kung muna sa jaman tuwihan, pag yan mo sa Allah, liman amin tawahan na nabiyanik mo, yan yan ito, di makalaragsin sa bahay ng mga tuwihan, di makauno. Di makaragdag sila namin pahala mo, sabab na para kala sunat. Dagi-iktilapan sa mga sila ng ulama. Nah, pangatod sa mga kaibanan, sabay balik mong paminuya. Ang sunat dahil sa pahakuman nila, hindi balik pa ini. Nariat makadari kita magpumiyad to, amin magpauno sila mga palagos, mga karakala sunat yan to, sabab na pangita nila tuwihan, natan po na sadya, yung mga bihan asalian, lugal sa mga pag-ikilaban sa mga ulama, sabab biya mga karakala sinamin uno yan sunat, asal dun hayan kamataran sinamin uno. Sinamin pagkilap sa mga ulama sa pagpapahati nila sinamin biya mga amuin naong tabi ang mga hadis sabab daakan magpihan namin pagpagutang magkita nagtitindog pihanin namin unuta so pagdaon namin pag-itidal taon nagtitindog kita na kanila mattransfer sa bibalik magpihan na inya to dahil nga mga kamatauran sa mga amuin hawak kabihaon sa kabataan sabab inamuin di kita nila may pangasubo magpihan muna yung uno amo na yung patawin na sa timing na sa yung ba diba sa mga kaibanan mga kibaro ulama di Saudi Arabia yaon di ba na mga hula duwa yung biya dahil sa bado biya mga Sudan at mga uno
Bisa ng mga Egyptian, bisa ng mga Syria yan magpihan na may kiyamit isabahan, aon tayo sabihin ng mga aminang nga po siya magpihan. Naasal yan yung mga iyan, tanto na sadya, aon kilap niya, biya bisa ng paglingkod yan, amin haon yaon, iin amuin maliki, iin amin pangakot niya magpihan, sinamin umon, sinamin paglingkod, amin uno taon, amin tawarro, amin susuk-suk magpihan na babae, sikita tuwil, amin uno yaon. Iin yan, nakatanding po. Sibuk daw siya giban babae. Nakaiba na bukan di hati namun sabay sa jamin sujud amin halingkod katapusan na ang papauno ni namin tawar ko nasa bihani namin mga amo sunnat yan bukan buhay namin kagkilapan sa mga ulama. Nagtiap-tiap kagkilapan sa mga ulama ini yan kaya nando sa mga matuyan sebab ni sila aun sa jamaturihan namin dia mga hadis wala na unun sing kaibanan amin diay masing kaibanan hadis sahih kay diay masing kaibanan bukan hadis sahih at namin naamot ko yun namin biya mga sabab dahil mga amoy pagkikilap nila. Ay para kala rukun sa mga sambayang yan, hindi yan mayroon kilap sa mga uno. Mayroon kilap sa mga ulama magkulihan. Maong na pagkikilapan nila magkulihan, hindi yan para kala sunat. Namin sa mga katinggalan ng sunat magkulihan, di dahil sa mauno inamin pakaradyaan amuin. So wala o na sambayang mo, biya sa mga pagkikilap magkulihan at tungod sa luwiti, tungod sa namin punot kami uno yan. Amin sa bayang subuyan. Na niyan para kala sunat. Hindi Imam Shafi law na sunat muakkada. Sunnatul muakkada niya mo takitinggalan sujuran sa hawi. Dahil nagkaibanan magtulihan niya to wayron pagtungren may pagtunod din sa bayang subu. So imaraw ta agar para safe inamin unong pangagad ta magtulihan doon kita hamin di magpunod sebab na sibuk da magtulihan sa Imam Shafi magtulihan jari ra kaniya magtulihan inamin uno jari ra kaniya namin sa bayang sang kori magpunod magtulihan sa uno yaon. Nah, kaiba nanti yan nila to jaritun. Na safety namin pakaradyaan mo, bang kauroon na hamin din na magpunod sa pagmisan kan Imam Shafi asunta. Biya din mga kuwi magpunod sa namin kasi namin amuin laong ta sa bahayang subuyaw. Masahin sa bahayang ko. Dari sama kaya ni Imam Shafi kung sabab na hukuman niya sunat sa jaritun. Apa na isawag. Alhamdulillah Rabbil Alamin, masawatarra magsukutuan hapangasumo. Ang penikatuan ini in general unta na katong pangasuon niya salam katuan sa pangasuon tungod si tarawih sa para maningkat in general na salam katuan uno baktal in sambahayang ta sintao amo in magtahan siya sin utot halom sambahayang ang atin na mga ati kung mga nakasobrang kaunyaw kung nakuha. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. In yan biyay ta'sin Rasul sallallahu alaihi wasallam amuin di mabista sambahayang in taon nagsambahayang aun ini nagtatahan siya ha amin perkala nasabot long niya amin la salata bi hadratit ta'am wala wahwa yamsikul akhbatan at iniya wayroon sambahayang bang sa upama intaw hiyahap di yaw nakikita niyang kakaon di diya tumatay maing sambahayang niya may sabab na masasaw siya sinamin na ito kakaon yun na siya pasalihap di siya biha ada kala ito siya nagsasambahayang amin halom sinunya inamin kita niya lamay yato biha naman favorite niya ito na makasasaw yato kanya yung mga yato atin niya subay siya kumaon na asupaya na wayroon na tumtumon niya hawak to sin sambahayang ayaw na siya lang sin sambahayang amoy in tutos na impanganan niya harap pa Allah subhanahu wa ta'ala wayroon na rin na siya masasaw sin mga yato na damikyan haamin niya to siya nagsasandal lang niya wahuayam sikul akbatan nagsasandal siya sin pag-ihi iban sin pag-intaw lang ta di day sa mabista in sambahayang niya to sabab na yaon siya atin niya wano niya na inya to parkala ito manghi na siya tawa pangjamban na siya ampa siya umalok pa ini hinangon niya tungod pa parkala pagsambayan wallahu a'lam bisawab Ko ito lang sa mga wala siya Atin niya mas problema pa kuno kato namon di makautot. naon yan Ano ni katong pangasuho po pore sab salam tuan manjari batok panan zakat pitla sin ina in anak niya babae sa baluna. ini to tungod pa parkala ini pagjakat pitra
At tungod sin ina pa anak, mayroon niya ito. Labi-labi na bihag, tuhatin niya sila butas na biya mga pangabuyanan. Dapat na anak niya ito, na bakas na kalaway na pagula. Ito biha, na labi marayaw ito. Namoy harap na ito pa, amoy kampung niya. Sabab biyabay tayan sambil halam sin ni Quran, labi aula, dirihilan mo biha, namin akrab, al-akrab pal-akrab. At unahon mo, namin kampung mo masukmon kay mo, ang papapangdaig, ang papaamin malayo na. Biyato. Wallahu alam. Bisawah. Inyat to na, amo natin ang share niya. Dahil ka nagpusat sa matrihan, tiyo, bang amain mapuno, namin magzakat pa, min magbihil na pitra pa, min anak niya, iya ito makajari sa inyat to, ina, makajari ito. Karena yan ako sa dyan to, supaya kamu rin malaw-law nyo. Ano makajari rin sa ama, na day at ang ama, sabab ama yan to, bang sa upa, mamiskinin namin anak niya babae, at tawa umat to, kawajiban pa niyan, supaya niya rastuhan nila. Siya wali. Siya kawajiban niya, supaya niya rastuhan nila anak niya babae. Pagkain ina, yan, napapunda siya namin kawajiban amin anak niya babae rin. Sabab yan to, manjari, biya desap sinamin uno, sinamin usog, magjakat pagpilihan pa amin asawa niya matulungan miskin, inyat turik jari itong sinsara, sa malengkan in babae, bang siya magjakat pang pa amin uno, pamin banan niya miskin, inyat tu makajari at taluan sabab makatabang siya matulungan sinamin pagday masinamin banan niya, at sabab siya inamin masuul, sinamin mga gasto nila tukatan, Allahu alam, bisawa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ano ni baita katon, alhamdulillah. Magsukol tuod kaniyo mga kaguruan sing kami, Masya Allah, malingkat in jawaban sing kamo, malingkat in kanilay, direct to the point, bukon kamo flowery words, hindi magsumping, flowery words, bukon kamo flowery words. Alhamdulillah Rabbil Alamin magsukol, na alhamdulillah mga tayo mga kami Islam, yung kaguruan sing kita niyo na, siyo da ma-upload, mapait, may mo, bang kasabunalan sampai siyo na mo inkugdanan na magmaapta kuman ini so ito tukban in amanat sinagam Islam may pasampay misan siya ma-upload mapait ha pangdungog sing kita niyo siyo da kami kugdanan oy mahinata awon ni katuan pangasubo sumawa dilay ako nang kumuan sa sin pag-schedule si Ramadan ini ang schedule sin pagbuka o pagka kami mga na-assign na kinahanglan. Ano na, assalamualaikum tuan, maap, iwan ampun, on asuhon hal pagdihil sin schedule sin mga ulam hawak to pagbuka. May taon 6:12, on 6:40, uno baha in basis, salam, dain ha uno in schedule na. Tay manghod, tungod si pangasumo, ini inshallah ta'ala, maluway naman na ni pagjawawan din naman ha, radio, sambil hakiwan ang tampat. Pagka nangasuko na TV, natin ko chance na muna isabihin ka pa, explain ka niyo. Dali na kita magsabot sing kewan ng schedule katuan sa na amo sa din concentrate ang taamo ding ha mahad moral Islami. Sabab aw ding ha magtaw tay manghuran magpangayo sila schedule maun magatod sila amo ding ha mahad moro. Dali tay sab sila ma deny at dili ta sila ma neglect biyan so ila sila dilan. Na haon yung basis ta muna yung basis ta hapag-asa. Amo to diyan ini priorities sing kami madto kami papag-asa. Pagubos bang namo magkaway pag-asa, kawon namo in times in sunset for certain any time bihan, amon manted to, kamon ng kabulan, sarta kawon namo sabihin sunrise. So ninangon namo hasupaya di magsalo, kumawa isab kami duwa ing basis, amo na in islamicfinder.org ha, .org. Amo na in hati ko as of date biyaon, amo na in very long tabihan correct tuod siya sarta trusted siya si majority sino mga Muslim halam sin dunya. So kita unta hipag-abayon ta sa imahinang ta problem amon fajar eto katuan sabing kanila sunrise dali ta makuha ni sunrise amon fajar eto wakto. So hinang unta don bangso pa manhimutang sin pag-asa in sunset 6:10 lang sin pag-asa 6:10 na yaso namin pag-asa uno tuod in basis niyo si pag-anon sunset
Amon limingkod na insuka mo pa biyan sin dagat yaw natawa total setting of the sun. Hati na timo gumtuon. Nalawng nila, nasuko na mo, hati niya, pag butang naman lang na, sunset yung tawag. Kung sab nasuko, pag baba naman lang na, amo na ini, sunset, nahilo kami. So, kima kita doon yung source, amo na islamicfinder.org. Ininang tasaw pa, magbutang sin pag-asa, 610. Pag-uwas kaya utang sin islamicfinder.org, 611. Ininang na mo matemod ka masyam, gyanapan na mo pa 1 minute. Better na madali kita 1 minute pagbuka, at least safe kita. Then sin maka-early kita rin haamuin pagtawawon. Makabuka kita before sin wakto. Intanda ni mga timoda ka masyam, experimental na mo. Experiment na mo. Sabi kaya mo kibutang ta 6:14 ha, the usual time din. Pagbutang na mo 6 sa bibutang si pag-asa 6:12, kita na mo sin islamicfinder.org 6:13, gyanapan ta 6:14. Kaya kita na mga temahod na mo dito ha, i-rekodo sa very clear in kwan nila bihan in kwan pag-set sin suka. Na pagkita nila alhamdulillah mashallah. Sung-sung namin ang 6:14 katuan, total na tud timo gumin matasung. Di nakakita. Di na. Alhamdulillah. Tina in between si 6:13 so na tumugong pag 6:14, haway pa 6:14, total nagtimugong. Alhamdulillah rabbil alamin. Hati na alhamdulillah kini save in 6:14 amon kay kwanta sa ning kita nag-umid amon nag-ayad di magkabuka prior sin wakto. Sa tadamit yan inamuin in Fajar yagat sa din islamicfinder.org. So pa may Islamic Finder nagputang sila 4:25. Minus santay sab additional minus 2 minutes. So maraw pa in di na kita makabuka 2 minutes before sin Fajar, at least di mawatanin in pagbuka in pagpuasa ta. Pagsahol. Ada kala nakabang biya, ada kala in bilal biyan magkita sin waktu na 4:27 na makati na kung bilal, mag-adjust pa si mga mayat bihan. Mag-ubo-ubo pa so mag-adjust sin tiyo, ada kala magka-consume pa time. So menos santa bangko lap yung lupan dia mga 3 to 4 minutes bihan. At least maka-early, wala problema. Dahil sin amuin ini maka sahol pa kita din hamon-hamon ko na waktu na. Alhamdulillah mate manghod ini clear na to. Upo na to bilang tabi ini pikil-pikil sila sing kami. Na okay na. Syukran naman. So alhamdulillah rabbil alamin bapa ko mga nakawa. Ano ni pangasukat tuan? Dohon ta na. Salam tuan. Pagsampahayang hanag tipindog. In pangatod ta harap pa pagsujuranta. In pangasubok ko. Bangkita naggruko. Ban nagtasyahod. Syahod. Harap pa kayo kita kumita. Atin naman nagruko yung nagtasyahod yun. Sarta, assalamualaikum. Tuan, uno, aun sa bahayang wudu, iwan biya din hantang niya. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. In tungod pa amin pagsambahayang, amin biya nga suruman to, bangkaw nagtitindo, gati niya in atod mo man to pa maudya, kasujud, amin lokal, long tabubutangan sina may tuktok mo, iwan sinilong mo, tuwihan, damik yan bangkaw nagruruko, bihag tura, hasupaya, bantang in hawakan mo, bihan, iwan sin mo yaon, sibuin butang niya. Diba? Bangyad to, besing kaiwanan, ini, imbiat kuno kanila, bang sila ini rumuko, na in pangatod nila, harap papakulsikin nila. Na, di ko kay nga tanin niya, bang dahin din nakakawa pangadyan niya, to sumakawa, impiang hindo kato sin Rasul, harap pa amin lokal, bubutangan sin tuktukta. But in mga yan, hambuk din ang mga biyayta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, laong niya, asyadun nasi sarikatan, alladhi yasriku fi salat, fi salat. In amuin lang ta sugarul palpal, amo na in mga sila manakaw halawang sambahayang. Naman jari mga sahabat nga subuh Rasul, ya Rasulullah, kaifa yasriku fi salat? Biadin kaagi makatakawit taholong sambahayang. Na imbita sin Rasul, alladhi la yatimmu ruku'aha wala sujudaha wala al-qira'atu fiha. In amin long niya nanakaw siya mo na insukarul palpal
amuin wala niya siyang purna in pagruko niya, iwan sin pagsujud niya, iwan sin babasahon doon amuin laon sin sambahayang niya. Hati namin inya to katan wala na sampurna. Biya din yung pagyanon wala na sampurna pagruko. In wala na sampurna pagruko pagyanon, amo na in mga tao rumuko magtubihan, biya na siya to amuin laon niya, biya mga pasal sin amin baba sin pangatayan niya, sambil sin niya, tuntun niya pababa. Natin niya, mga yan, tubukon na mo. Sa sumagawa, bang muhi bantang in hawakan mo, marayaw in gumo mo sin tuhod mo yaon, amin in lima mo, kaya kangkang mo magtubihan, bukon siya ini mumus, kaya kangkang in lima, hasupaya, di kau muklas pababa magtubihan, na iwan in amin atod mo maun pa amin lugal sin pagsusujuran mo, tanto inyan bantang to din hawakan mo. Namilbiyay talong niya runhan, sa kira-kira bang aun hibutang hatasin taipod mo, di siya maluros pababa. Bihati na ibiya mga pag-explain kato sin ini Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na doon na yan, hati niya, mauno na, sampur na in pagruko mo. Na in pagsujud, masampur na siya, biyeta sin Abu Hurairah radhiyallahu an, law niya amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nasjuda ala sab'ati a'dhum. Dia kita niusin Rasul sallallahu alaihi wasallam bang kita niyo sumujud subay makasujud in pitu ang gauta baran. Na bukon sa jabeta sin Rasul habihayad tulong ta pitu ang gauta sumagawa biyaita kato hambuk-hambuk in pitu ang gauta. Kaisa niya long niya aljabhatu ma'al alf. In pagyanon ang gauta panagnaan, amo na in tuktok sin kitayaon iwan sin ilong. Na aon pagkakitaan ta magsujud, tuktok sa jabihan in paraguton, in ilong di dumagot, in yan wala na sampurna. Sabab bis na yan hambuok, in amin ilong dumagpak bihan, ha amin biya sin pagdagpak sin tuktok sin kita. Manjari hikaruan niya, amoy in 2/5. In pagyanon sampurna pag sujud, makasujud in lima yaon, subay in lima niya mumus. In pagyanon mumus, mangiblat in katan gulamay niya. At niya buntul, bukon siya kaya kangkang. Magtubiyan, bang mo kangkang ning gulamay mo yan, hawak to ko si mo sujud, wala na sampurna in pagsujud mo, sabab suway mangiblat inamoy in katan sing gulamay mo yaon. Naramik yan, sumuno ka niya, tinatuna to. Ini ang gauta in nakasujud. Amoin rukbatain 2 tuhod. In tuhod isa biyaon, bang mahibutang pababa magtubihan, bukon nagbibika kain ini uno mo. Inamin tuhod mo yaon. Hati niya subay siya marayaw in butang niya, hasupaya in amoy in buntol sin hawakan nito harap pababa, na marayaw in hantang niya, ha amin ini pagsujud nito. At ini 5 ang gauta na, aon pa nakapindua. Amo na yung pagyanon long niya atraful kadamay, namin duhol si kiyaon, damit kiyan, amoy ini sa kira-kira magtubihan, in gulamay ray sa biyaon, mauno siya, makasujud day sab siya, in gulamay kataniyaon, magtubihan. Na pag-ubos ito, ini kaiwanan magsujud pagkakitaan ta, aun waktu hapanagnaan sin sujud niya magtubihan sampurna. Sumagawa bang ubos na siya ring hapaglingkod niya, sabab limingkod siya pag-ubos, pag sujud niya magbalik kaya kalitin si kipataas na inyad to, wala daysab na sampurna inyad to. Aun bihat to, pasal si namin ati ko ba ini ubos si namin pag-uno niya, pag lingkod niya yan to, pag sujud niya magbalik, di niya hikawalik inamin duhol sin si kinya pa amin biya si biyutangan hapag na biya sin pagbutang hapanagnaan sin pagsudod niya. Hati niya subay yato hikabalik sabab tiap-tiap kau sumujud amuin subay siya dagpak impito ang gauta yato pa amuin ini bawa magtubihan sibu da kaon hanig atawa wayron hanig. Bihad to mga katawtay manguran sabab inyad to at niya karagda kanin pagyanon dito long niya ini sukarul palpal tiya kawan mo in amoy in ibadat mo sa kaulawla diagdagan mo bukon siya jukop
Pasal sin keragdakan siya pa amin wala mo siyang purnain amoy in pag ini butang mo paghantang mo sinamoy in pito ang gawtayan to. Wallahu alam bisawab. So alhamdulillah rabbil alamin masaw matarang jawab siguro sing kita niyo. Mga timang huda kami Islam bang yung magkapansin na ini Islam TV every waktu kato na. Every waktu sin ini dendi pagpakita in hantang kay Fia process in proper pagsambahayan. Habi si pagsambahayan si Rasul sallallahu alaihi wasallam. 5 waktu yan. Ikalipasan bisan kita lang tabi magtuk papadjarion sa hindi po sa magtuk sing haram. Sa kitaan pajar tuan, jagahin waktu pajar, kitaan mo rin doon haon in pagsambahayang kaya i-explain biyan ang bukang buhok siya matalamin ang sawabi ni amun hika ini tuman si pagsambayang sing kita niyo hawak ang si pagsambayang si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin katong pangasubo ini salam tuan may ta intao matay kawaan pa bulawan bang magturki. Uno yato tuan di magdusain mga imam maapda kuman magsuko. Amo ito pagyan ng racket palpal. Rakit. Sebab na may matay pa ito, kaya matayan pa. Di kumawang kita matuyan sekali, amuin unuhan ta pa, kawaan ta pa. Na mga iyan, mga katawtay manghuran, biyasin mga dedikato, amo natin pang Hindu, ipanguan nila, amin ipang ngawa nila sin, amin laong niya matuwihan, amin ipanutsin bulawan sin amin uno. Pagliho yan, ipanutsin bulawan. Na ini maluhay tayo kaliun. Wayroon di makasud simbulawan ka ito matugan. Subang tayo gid pa paranta, lumugay palian na kita. Tubig i makauno ka ito, i makasud si matuihan, iba sin mga sabon yan. Sabunan mo matuihan, kan nabiyahon. Amin unyan, pag sabunan na sanit amin unad. Bukan nabiya sinamin nakaunad. Wayroon na makatamin mga sidiret to. Mga tuawon, maksud niya, amin panghamot-hamot sa mga tao niya tayo matuihan. Iban ha, supaya maigtod namin luwag. Nabi haong bulawan sa buton nila matubihan, di ko kaya natanong, gaya din panut sinila sin Quran, ay sin bulawan. Dahil niya, tunap sumulakab dito mga katolik na munghuran, sebab mapatut, tumabang kita matubihan, kawajiban kato, limigo, haming tao, niya tayaon. Nasari na matubihan, karukaruwe mga sumarak kakain mo, inya to, biya mga pagkakaw malauli sa mag-uno, na inya to, karukaru, makajarin na. To sa amin kawaan mo kayong bulawan sin tao, siyanan mo matubihan, niya to, harampal-pal matubihan, di yan makajari. Ibandi yan kapag alta, pag-ubos, pag turkin niya to matubihan, niya to na isabing bulawan. Niya to na isabing namin bulawan matubihan. Na, insan-tasan kita ang matubihanin ng mga magbibihan, hindi inaware unda bulawan sa mga tao magbibihan. So, matad na, kina-experience ko rin ng mga nakaunad. Naon isa nga mga kaibanan, di na mapaya magduha, mabukun amin uno yaon. Bang bukun amuin laong ta, bang bukun amuin tiyakaunan bulawan. Sebab muna din pangiktikat nila, narukan niya ito bunal, bukun pangiktikat bunal. Yung Rasul alaihissalam, buhay nakatawa bulawan sa nabuok matlihan. Dahil ang mga kaaming kasahabatan nila, may kaya ni mga kasahabatan, buhay nakatawa minsan ang sulap bulawan matlihan, dahil ang mga uno niya. Dahil ang mga panaiban nila mga kasahabatan, dahil Rasul alaihissalam, mayroon na isab. Kaasawahan si Nabi alaihissalam, mayroon matlihan nakatawa bulawan ng mga kaibanan. Sebab ini itu, amin, takaw palpal yan tumatlihan. Di ito kapag alta tamarayaw ng mga bihad. Na amin uno, ako, bukan ito mga pagbantok matlihan. Amuin uno yaon, amuin nawapat din namin asawa simbagay namin Haji Hasim Hasim Tiblani ito ko nga Haji Hasim matulihan amuin tao rin ha uno yaon manjarin sila ito bagay sila kaya na puro bata yan tayo mga natutuwi bisan nyo asubukon matulihan pag-uusap at tiyawagan ako sinuguro na ito yan yari matulihan yan tayo namin asawa simbagay taning matulihan amuin dahil sa rayo-rayo na ito makari matulihan pag-unoy magsabayang kita niyo nabayang ng taning matulihan siya. Pag-abot ng uwan ito pagkuhol, na ako yung nag-unuya o nagduwa kaya unan na ako bulawan matulihan sila ng matulihan, matulihan biya sindakan sa Rasul alaihissalam. Di mo akbihan pa Allah subhanahu wa ta'ala. At sabab ang mga nasara matulihan, araat kita sin Rasul alaihissalam, mga doa pa Allah subhanahu wa ta'ala, kaampunan iba na supaya sa kumakal, makasambag sinamuin uno, sinamuin pangasubukan niya sinungkar, iba nakir. Na inyat ito mga katawtay manghuran, amuin kawanan na ako bulawan.
Yarahan ako maun. Yan higuro bata matuihan, biya mga nakalamot pa siya ng sabon silang close friend kay Haji Hasim, inyat to, amuin ipaparihil bihal ka to, na diya kumabaya kumawa, so ipagastod mong kaki naming bulawan dito. Ipagastod mong kaki bulawan, na laong ko kanila matuihan, pagkabihaan sa larayan na kamo, biha ini naman ko kanila. Yawag ko di kudus yan. Yawag ko di kudus matuihan, pagkasyabi mga amuin magkukuhan natin ko. Ikutus atau ikuan ni miskin-miskin. Jawab ko si Mantulihan, sabi, hey kudus si namin katumtuman ko doon Mantulihan, kaagad siya. Pagka siya mga magpakukuhan siya namin pagkaaga mga Mantulihan siya nagkaunad, kaya mga nagkukuhan siya radio, dahil niya to, daw ko kanya Mantulihan, yari lang kinuuno, inamin sing-sing, kabayaan siya namin mga nag-asawa ini, ulang tagkampong, amin, pirihirto din namin uno ini, na pagka di ako makajarian untuk kumawa sa buto niya ito aturan ng tulihan. Dahil ini, pagka nila mabatid panaugon ini, ipagsarat kapag puno ko siya, unay ikaw ko kayo matulihan, yung bulawan ini, rakangan kayo mo, ipag-uno, ipag-aming tabang mo siya namin pagpasampay mo siya na agama, na wala ko alam sila natin na puno. Ngayon, higuro bata matulihan, iba na siya Muhaymin, nakasaksi sila namin mo yan. Amo o kisab, amuin, pag ako nagpuno din di hakabato, amoy mga tiblani rin sa matulihan, dati isang kahanyan ito. Mataod na wapat din unha amin bangsa tamat biya mga kinabalo sa tiba mga tu kinabalo matuhan sila ni pag dura nagpatay na miyatay yan para mga upat ni namin kiyubulit dahil yan to sa matuhan damikian kaunda ka kung mga bulawan nito kataan napila upat ka ito matuhan mataod yan matuhan experience sa amin uno yan damikian dahil sa dihadping kamiskin kumatuhan sinwaktuyan to amoy nisan biya mga laong tayo pami sing kabaya-bayaan, di pakarulan ni namin kuha ng kabayaan ka magtulihan sabab na mayroon amin nalambusan. Sa malingkan siya pala natutod magtulihan, wala hindi may magtulihan, o kuna bang sa upa may kalarihan yung magtulihan, sinkuhan niya, ba't di banjargang di ka panaog, na yan imapatut sa raktan niyo, amin mga magkakalit-kupul yan, amin mga yari miskin sila magtulihan sila amin. Sa kalitoy ini, kundi sa yung mga tauyaw magtulihan, amin bihati maksud nila, sa nahinang nila ng papusahin, mga amin pagkalik ko yaon na waya ako nakakawa sa namin bihag waya taan takaw siya balang ko mataod doon mantuhan namin naghapin namin ang buok damik yan da isab lahasya na mo naritad mo kaya waya ito namin ikaong iyak ko namin kampung na mo sibu-sibu iyak ko kaniri lang kumabaya sila yung mantuhan so waya amin kapanaukan nila pulawan dalang ko kawaan na kayo mantuhan ano ka mantuhan wala ko kimawa sa mga katanit na niyan mga kataw tayo manguran sebab tatu amin hinangon ni namin yan tubiak mga pag-usaha ta sabab ini kita matulihan ang kewajiban ka tu sebab tali uunin mga amin kampung tamiyatay matulihan akan na mag-anad kita matulihan sin pagligo yan niya tu kewajiban ka tu magdusa yung kata mangyan ikakubol wayroon mo bangi kakubol amin wayroon siya naligo ayun na sebab mag-require kita matulihan sebab on bulawan iwan sin mga kaibanan yan matulihan na sebab pa mga panyap kata ni mga baldi subay pamatulihan namin bago katanya pabihon katanit. Pag-uus kanila nakawa ang matulihan. Inyat to, bukod dati sa Maria matulihan. Damikian matulihan bang amin mga amuin magparwa akay mga matulihan na kubul, na yun ako kumagulawan. Sabab, mayroon niya to kapatid ka matulihan. Gam naman, mapatid ka ito matulihan, subay kita magtajiya kanila. Nabang takawa ang pembulawan nila matulihan, magdurohon na saan kasusahan. Dalawa na matulihan yung kampung nila, kalawaan pa sila bulawan matulihan, simbukon aturan matulihan. Bahasa agama Islam na mayroon. In Islam bari dengan mga bihag malano in Islam yan di ato magdaak sila mga amin panakala bihag na sa Allah subhanahu wa ta'ala bardo sa in mga tao kumawa din amin dan sin amin bihayan amin labi-labi na bang nilabaitan in yan sunnat atau pagsuksi amin mga tao niya tayo tawa uno-uno na to in bang ang tao mapatay sila makakawa sin amin bulawan sin tao amin tampun sin amin na hindi ka ating matawag dyan pag uno yan matulihan amin magtambol na sa uno bayan magtambol amin mag-uno at amin magluon kulangan na sa matubihan na yat to na sa bumuhain amin uno rin dito ato na magkuan rin dito pagluon matubihan sa mag-uno sin mga imam mga kataw tayo ng uran ay mga kamaka to sa ini tabang ko kanyo matubihan sabab na ando magpusa sa kamamang bihan ayaw nyo pala bihayat to in mga rejiki tayan matubihan Namang tao sa usong kawaon din kami buktundan marayo, nahirira ka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sana magrusak kita. Na, pag uno nila yan, paglupi, bahasa ang puno si Magna. May bahay nilang naman tulihanin namin uno.
Maray lang na wala pa rin din mga alta niya kaibanan. Maray lang na mga uno. Na aon na makaiba namin mga uno at amin mga pala nila. Aon pa sa anong namin lilos din dito lang na mauno. Nakaunan na si mga lilos si kumatulihan. Si Magna na nagbalik. Sa kalitoy na aon niya ito puno naman ito yan namin lilos perpetual. Suway na sa lamin niya ito. Yung magkakaon. Na maubos betanda ko namin pangalta si namin mga unuyad ito. Si namin mga tao matulihan. Sabab magsagnat-sagnat. Di lang na ba lunon. Di mabalo nung maray nilang naon alta nilang nakabayaan ni paagad ini matulihan sa Discard yan. nabait ang takaw matulihan mauusin namin pangalta sin baluyon para hal imbaluyon wajib kita subay tumabang kanya sa kalimay ta dado lang pasan sin amin denghanan amin bihado na mga mura-murahan mga katawte manguran kami ulong namo kanyo sabab na nagyan in Rasul amin layo minu ahadukum hatta yuhib bali ahihi mayu ibuli nafsi ulong namo kanyo matulihan bukod yan biya mga laong namo pangatak kanyo atau bukod biya mga amin pangwan sin amin usahan niyo sa ulong namo kanyo supaya kamu amuin pagkabaak karayawan ay naman kamu maghinang simbihan hundungan niyo mga parakala yan iyan asal amuin rejikit tamatwihan aunan asal biya bahagi sin Allah subhanahu wa ta'ala ay nakulumag sin amin dan sumbukon na haturan sin sara sin Allah subhanahu wa ta'ala murah-murahan makabatok kita niyo pa amin kabayaan sin Allah ta'ala dan kabayaan sin Rasul na Allahu a'lam bisawab. So, alhamdulillah rabbil alamin. Aun ini ama kuan dia. Greetings way natin ko. Salam Ustad Muhaymin idol. Daing tag na way ko na pinda. Matan guru gakandilan. Ikaw inmukti na mo. Allah Akbar. Bukod siya to ni mukti. Bukan mukti man to yan. Sana asalin kita ini mapatuloy sa mga ita man to yan. At singka ingatan mo katanyan mukti raman to yan sa inmukti Tuan Abdul Baqi Abu Bakar. So, Sabi ato mag-support to. naon ini ka to. Ha? Sabay mo. Okay. So ini nasabot kayo ng kuwan ito ka to amon bang pagturkin. Ang kaywan ka to masabot ko. Yan tawag kuwanan taw mariki nagsuy-suy ka ako. Atin niya aon lang na imamet to nagturkin. Sa kali na makati ko na miskin in turkin niya. Ang naglag na lang na Bulawan kay ilo. Paglagman Bulawan, kaya na si mga Bulawan sibi-sibi. Napia balik sing imam betan tagto. Yuli. Inari balik ka lang nalit tayo mo si Padja. Na ano ni pangasugat tagkato na. Map ka mo mate manghol bat daw pangasugo na ini. Ano na to i-reserve na mo. Iwan sin na mo in actually katawan Paul na tumisan hindi mga pagkuan ini. Pag inusog magbulawan, actually mga magbasketball Paul na katawan ha. At hindi ko nagkalawakan sa in pangasunat to. Uno lang rin hukuman si maghiwal-hiwal tudlo. Hawak to amo ini kita kimukuan. Amon magi hiwal-hiwal tudlo katawan. So no magkiwan na lang na ini magkasasat kuno kaya na no diyan na ito yung pangaso. Hindi ko nakalakan to din the exact text nga to. Muna inyad tulong ta nasabot sambil hadis gaita sinang buo. Sahabat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam pagyanon long na Iwail ibnu Hujri. Long niya bihan, qultu la andura ila salati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kaifa yusalli. At ini siya yadto ini muhot tuod siya kimita bang biya din yung pagsambayang si Rasul sallallahu alaihi wasallam. At inibeta niya to in detail in pagsambayang si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Manjarilong niya hawak to yaon ini summa qa'ad. Di tanaulo niya tulong tayo namin Arabic niya in kwad niya sa summa qa'ad limingkod na siya pag yan sin modern takain na sinamin lingkod long niya tawarruk. In pagyanon lingkod tawarruk, amo na in lingkod ha amoy in tahayat, nagtubihan, amoy in duhol sin siki palawayaon, gipiton sin ini luhod niya pa tuok. At inialimiw in duhol sin siki niya palawa maripa, amoy dapit niya pa tuuyaon, sarta umantap in butang sin buli niya pababa, madto, salta long niya inhinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam wa wada'a kaffahu al-yusra
ala fakhidhihi. Ang palaw niya, biutang niya, inamoy ini lima niya palawa, mari pa amin paan niya palawa. Magtubihan, sarta biutang niya long niya, in siku niya, mari pa paan niya patuo, sarta sinamoy in lima niya, patungod sin tuhod niya. Pag-ubos long niya, ampas siya, piyapag batok niya, induhol sin ini laso niya, iban sin bakul lima niya. At niya sa kaulo, labi himinang siya bihan. Biyak tibulong magtubihan, di, piyapag batok niya, induhol sin laso niya, iban sin bakul lima niya. Ampa niya long niya, iangkat intudlo niya pataas. Rafa usbu'ahu, para ay tuho yuharrikuha yad'u biha. Kita ko in Rasul sallallahu alaihi wasallam, hihibal-hibal niya, inamin tudlo niya, sarta nanghihindua siya, hawak to sin paghibal niya. At ina sa kaulola, nahinang niya to sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, dahin haamoy in riwayat Iwail ibnu Hujrin. Wallahu a'lam bissawab. So, alhamdulillahi rabbil alamin, mga tayo mga kami Islam, ito na ito na diyo, buko na mong siya mong pikil-pikilan sadya. Sana yung jawab siguro na ito, hadith to din Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na, ano ni katong pangasubo, salam patuan, may taon mga guru kaybanan, wayroon pungot nila. Yung kaybanan ay sab mahabain pungot, nagjajanggutan. Uno to rin pagpungot ini. Ang tinawag tunin hukuman si magpungot. Marami ko nakita sini mga guro may pungot. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Tungod paparkala pungot, inyan dahil mga sunna sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin biyayta niya sambil hadis niya ramik yan long niya atful lihya wa usus syawari. At niya ini pupukan mo, in pungot mo, manjari ipat-ipaton mo, injanggot mo. In pungot amin nyari rihataas ini. Misay. Pungot diha namin nyari hataas ini. Injanggot amin nyari. Na amin di timutuwo hakid mo yan, inyan, misay, pag yanon. Misay inakid, janggot ini ni, pungot hindi. Yes. Na mo yan. So ini ni, atin na ipat-ipaton marayaw, mana niya, sudlay-sudlayon mo marayaw, may marayaw yung ini, kuwan magtubihan. Sarta, jiyari sambil, amin, bang mukaulinan niyo, ninlabi niya, uturan mo na. Yan, maksud niya, amin, ipaton mo marayaw, bako ni sa bamibya mga nadadagdag na yaon bihan din na tumove tayo min lupa sinamin kuwan ito. At niya, ihatol-hatol marayaw. Amin, atin niya, marayaw ko siya katurun nagtubihan. Ha mga tao, amin, tiyubuan siya pungot. Sumagawa, inway roon, na si mga kamo inibihan mga turing taot na sakit pendua. Sumagawa, basta sinamuin sunnayad to, na mahal ka yato kato. Magbaong. Na amad, ipati-paton kami sa ng pila-pila na yung taon, importante lang ka, alhamdulillah, piyatubuan pa sin Allah Ta'ala, misang pila-pila na, supaya makahampit kita rin ang mga sunnayad to. Depende ito pag niyat kamihan. Namin kuanan, pupukan, manjari mo sa miliyon, hindi, mayroon niya, amin dapat pata, amin pungot pag yanon. Ini. Ano na ba? Ini na ba, injanggot yaon, manjari pupukan biha. Mangmukaroon na. Siban na to. Naamad ini nakakuan. Sabab mo na muna, na disin Rasul sallallahu alaihi wasallam, amin niya tuha continuous in biasa ko kain along niya, khaliful Yahud. Sulangan niyo yung mga Yahudi. Mayta, sabab yung mga Yahudi hatim po nakauna roon na Madina, in sila, lialanuan nila yung dapit pawaba, amoy dihay ng piyahawa nila. Sambil aon sa pagkikitaan ang mga internet biha, magkuntis, sinamin pungot. Amoy palingkaton magtubihan, nagdini kukuan ng kaywanan, patukason magtubihan. Suro ikira. Dinisan nilo paragbos magtubihan. Indian. Magkuan. Ini yung price niya. Magpakuan. Yung kaywanan, piyakuntol magtubihan paki. Yung kaywanan, piyakukulong magtubihan. Dinisan na namin biya mga kuan. Na inyan to, pangdaakan sin Rasul, hipapasulang yung mga Yahudi. Sabihan to, atin niya, amon uturan, pupukan hindi, at tawaigan na kagi, indapit pababain niya on. May tayo, sabab hindi hay ni isab, kaunahan mo ito sa may kapupukan bihan,
inyad to, pasal maglangko siya sin pungot mo halang isinilong mo yaw ni Sab. At tawain niya on bang mga mag-inom tubig, bihan na makasud pa lang simbaso in namin. Pungot mo ha, kakuan niya on, dapit pataas yaw. Na bihan, wallahu alam bisawab. Ina po magpahati sa Japan na mga tunong bahasa. Sabab lang ito ang Jap, yung pungot amin dandi, janggot niya rin. Na kamo, yung pungot amin dapit mari, at yun ng mga tao lugos kamo matulihan, mga tao tapol, in amin ka at pagyanan niya dapit janggot amin ng katilang tapungot. In amin dandi kamo matulihan ang nataasin yung misay. Ha? Misay, pagtanda na sila ng ina. Ano na sa misay sa? Bukol, misay rin. Hakit. Ang sadya din ipahatid ko ni matulihan, kana-kanalong ni matulihan. Namin ipatan niyo sa matulihan, namin uno pagka siya nag-iapungot, hindi matulihan. Kana-kana ipatan niyo matulihan. Ano pa saan diha ito? Ang India? Iwan. Hindi pagkuhan, yung pagtawa ko nila, at saka, kungot, at saka, janggot. Kaya ito yung mga kalalangwan. Sa nginga nila, at saka kungot. Tilap ka sa mga bahasa sadya. At tinagato ni Natsaka ito mga tausog, Ivan. Iban, no? Pungot, Ivan. Iban, Janggot. janggot. Na alhamdulillah mga timong na kami Islam. Ini allow me to have a moment. In pungot ini, hambuk sa batsing kuro takain, hambuk din ang mga sunna si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na nasabot mo bang kaumatan na kita mga kaguruhan, nagbuwal guro. Kaya sing kita, bukod sa mga dakalabit pagtubuan. Sa mga sing kita mo ito nagbahong pungot, na la ilaha illallah. Kitain guro yan ito mga hudko kami Islam. Mga muna ni nagbuwal mala sa Rasul sallallahu alaihi wasallam, bukod mata nila sa niya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Panghat mga pungot na kuman hindi nagkakausan hinangon. At igumual sa mala sa panabi, subhanallah. Hapang nakat si sunat si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sa kaliya mo na manawag-tawag kato taniw katan. So mag-celebrate ha birthday sin Rasul. Matgay sinla sa panabi sa kalhat pungot. Di ta mahinang. Subhanallah. Nahati mga ko kami sa minute to very clear. Ini sabat simbasa, just read between the lines. Ikaw ra kumain humati. Panggay sin matan tuod din mo inla sa mga Rasul sallallahu alaihi wasallam. The mere fact pungot sa dyan pag-alawon ta kita mo to bisin matan para sa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nauli ni katong pangasuho niya. Malingkat to ni pangasuho. Muna nagmaaro ito sa inyo. Importante pangasuko ko inituan para ha mga miskin biya kamo. Apa tuan, magmap ko tuan, mag-text kung apa tuhan. So apa tuan, T-W-A-N. Sa mga tuhan ni manjuki pa, amon Rab, Allah Ta'ala. In pagpitla, suway kita magtuta 100 ang katao. Bang bihad to, di makapitla in biya kamo miskin. Mataod kami ini. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tungod pa aming pagtitla, muna inaramay Islam bukod magluhos kato ang mga parkala bihan yan. Inway roon na wala kaw kaya wajiban magpitra. Bihan. Amura in awon di kapag pitra. Na misan pinhambok sahaba rin matong Rasul sallallahu alaihi wasallam, amin nagmasusa siya long ya Rasulullah at tinamabaya siya magpitra sa way kapitra niya. Naman jari ya kawaan siya si Rasul sallallahu alaihi wasallam daing ha Baitul Mal daing ha amin tamar long niya yari na yung kuhan pagpitla na kumanto lag na kaw sintaw katukbalan long niya ya Rasulullah maray long niya wayron kabaakan ko makaliuring sinini kamiskin ko na kaya tawa na yung Rasul kanilo niya dahan na mo yan impitra mo yan so imana niya siya pa magungsod wayron ikaungsod niya, medyo siya pa Rasul, nagmaaroy siya sin parkala ito, dihilang siya sin Rasul, amin hasupaya, sabab aon hak niya dito sa Baitul Mal. Aon lamod niya dito, sa kaulaw aon ini kapatot niya dito sa Baitul Mal. Dihilang siya sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, sin suko niya, uwas diya aksel, niya nakatuna ko pagpitra. Naus long niya na, maray long niya wayron kabakan kung makaliuring kako ini. In kamiskin. Nalam sin Rasul, dahan na mo yun. Nama ito. So lang ta, haamin wayro ni kakaos na inyan to misandi na. Sa tain namin kuan, timbangan nito, so ito dito tat sa mabiyeta ito, hangkarantang hasukuran sila may nakauna,
bihan aon penggantang sumagawa habihaon ang kanan biya mga impagkarunguan ta na sa kilo sabab bihaon nagkilo-kilo na hadya. In nakaw na to aon pa mga supa. Ha? Aon long niya tunga ini kakantang pagubos niya to aon pa supa amin tunga sintunga. Bihan. At ini 1/4 Kasupa sa ang kasupabihan na sumagawain namin tupungan sinamin unuyaon amin pagyanunong niya saan min tamrin na inamin sa inggantaan niya amo na initimbangan silong niya kantang hamin nakaunadto sa uweron na bihaon napabin sila auntod kaingatan nila bihanin sukuran long niya ininihang kakantang ininihang kalaga ininihang kakarot hangka yun aon yan kuan nila sampay sinamin bakol nila iban sin bugsok nila kaingatan nila intaod sin ini nakasud mon palom sin bugsok kaya iban sin bakol nila biha bakol yan to bukod sa bakol lang sin mukti duga ingin maana sin bakol iban sin bakol imbakol lang niya pagluluunan bangka imian bakol namin bakol de mamoyaon iban bakol siki biha amat mukti namin nagbayta sin biya to Sheikh Abdul Baqi Abu Bakar. Wallahu a'lam bissawab. Alhamdulillah rabbil alamin. Ang ini katuan komentary na check tuan. Kyugdan mo inmatan malasa para Rasul sallallahu alaihi wasallam amo in nag-embody sin sunna niya. Bukod mere word sadya. Alhamdulillah mga temang hod na sa nabihan katuan ha. Oo. Isang pamapait ka to mga manan kawan sila sallallahu amo sinda pagkasabot. Imbita sin Nabi la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Di ko mabilang bar-iman, misang pengan mo'y bar-iman, inapilido mo'y ako. Daw mo may name is bar-iman ako. Di na kautuan may nang bar-iman sa hinggayin kaunan sin hawa nafsu mo kabayan mo. Pakaroon mo pagkabayan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Siwo na kabayan mo man sindi. Sa pakaroon mo pagkabayan sin agam na Islam kasampay sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kasi na magkasabot na mo ang mga lecture. Di mga magturong ini, kaya wala na, di ako lang nawawi magturong sa chubby face ako. Ako lang na magturong, magmumuka akong siopaw. Narayang, misal ako nagmuka daral, at tawakan putli mandi, biyan ban, tiwala itong, bangaman kabayan sin Allah Ta'ala sin Rasul niya, so era kumagad, karna amoy tutulin tawakon lanab sin pagtaat, regardless kyubdan kayo sin wala, bangaman kabayan sin Allah Sallam, amuin, so yung muratod hinang mo. Na, et tumatampal mga timo na kami Islam, iniwayron pa duwa-ruwa niya, ang pa ini pangasul. Salam tuan, uno bahain makusog dalil sin pagsambahayang sin tao musafir lilain hantang sin pagsambahayang tuan kam. At naman tina musafir sin ato. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Tungod pa amin lang niya sambahayang sin musafir. Muna in giyakan takbihan ni namin layo. So makawain pagyanon neto layo sin amin gantaan sin pagtulak-tulak hawiya sin pagtulak-tulak sin mga sila timpo na kaunay to lando to nasigpit in pagtulak-tulak sabab ini muna biya sin daing hamak kaharap pa Madina in Rasul sallallahu alaihi wasallam naglain daing hamak kaharap pa Madina iabot 8 adlaw impianaw niya hadya 8 adlaw in lugay miyanaw harap pa Madina biha sampay inali biha namin mural kaniya waktu to sampay amuin di na akong hikatikang insiki sabab na napusat insiki sin pali bihan kapag panawan ha ini ha desert yaon iban nakabatuhan amot ti namin kasigpitan ito magawa bang tahi ibutang hawak to tabihaon ini na bukon mahunit na yung bihaon pag ini tulak-tulak. Misan pa makalayo yung masapa niya, gamay maraw paparasahan. Mahagot magtubihan. Na itong paparkala, ini pag ibadat magtubihan, beta kato sambil halam sin Quran, laong niya, hafidhu ala salawat was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Pa in khiftum parijalan aw rukbana. Bangaon kabubukaan magtubihan at inibeta dito long niya ini pahariharaan niyo in sambahayang niyo. Salawat. Pag yan dito salawat, amin salawatul khams. 5 waktu. Sarta tiyugi la tudun hayan inamin waktu asar, ha waktu yan.
Umilong ni haot sin 2 waktu. Sabab nakabutang haring tungaan sin 2 waktu. Sigo in lawak niya, nakabutang halitungan sin waktu duhur, iban sin waktu maghrib. Amo na yun sambahayang asar. Ini ni among sambahayang ini, aon waktu magkaligapin tauron hayan, matao din biya mga kasasawan doon hayan. Naon waktu rin nila katunay, mataod na yung daawa sin kaibanan. Ay nang sabab sin uno yaon, sampay aon pa mga sugon, unya tuan biya din na ba ini, di kami makasambahayang sin waktu asar, bihan, uno na ininangon na mo, manjari na kami magkada, atau manjari na mo na ini unuhon. Ini jamaon, ha? Manjari na mo na jamaon. Na inya to, iron hasara in bihad to. Tungod pa bihad to in uno niya. Sa sumagawa suway tool siya, tunay. Hawak to yaon, sambil biyay ta doon haon, bang hawak to ka ini kabubukaan, at iniwi aon mga hiluhala matuwihan, na painirtong parijalan, manjari mo hitunay in sambayang nagpapanaw. Sabab na hinangyan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, awrukbanan at tawahatas sa katangkaw. Manjari mo yadto hitunay in sambayang yadto, ini kaw hatas sa katangkaw. Sabing Rasul, nakapagsambayang siya hatasin unta niya. Biha, jima to yadto. Hati niya in sambayang dito siya manjari tinggalan. But inya to, sambil aong padugaing ayat, bangulong niyari marahi tindog, namisan ko nagkukulang. Ay naglilingkod, bukong ba? Bang di maramo naglilingkod, namisan nagkukulang. Biya si mga tao na sasakit, bang sa upamari namisan siya makapag-air bihan, misan way air manjari. Bihad to inamin, tungod pa amin sambahayang. Nasar, talong niya, aon doon haon, amin papaghambuko nin 2 waktu, nahambuk ito rin ang mga kabair. Gaya si Rasul sallallahu alaihi wasallam long niya, man jama'a bayna salatayni fi ghairi uzrin faqad ata baban aziman min abwabil kabair. Hadis si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hisiyo-siyo in nagpahambuok sin 2 sambahayang, hambuk waktu, hawayrun uzur dakula, in siya nakasud palawang ini uno yan lawang dahil nga mga lawang sin do sarakula pa Allah subhanahu wa ta'ala amo yan na amo yan to. So hindi ka tulong ta biya mga tumulak ka rin halupa sugyaw harap maripasambuangan sumakat ka kapal o hindi yaw para sa hanatasin ini kapal yaw yung kaiwanan aircon pa magtuwihan ikatunay mura inamoy in sambahayang sabab wala kao nanam sinamuin piya simpang tulak-tulak sin mga sila nakauna ito halang kasigpitan manaw ha desert yaon lamag-lamakan na yung tamungon magtuwihan sin paghulas tumahay mawasa na bihan sin hulas biya ano gusto tumahay mawasa biya nadya hato yung biya mga kahalan nila naampanin doon ka to kita ini labi-labi naman ka tumulak ka mga taas sa plano yaon ay ikaw na ikaw na kaingatan di bisan nini tumuin hulas namun ating biya mga kahati-hatian ko, Allahu a'lam bissawab. So alhamdulillah, masya Allah mga tadya mga nakakam Islam. Ano ni pangasubo, ningkat pangasubo na ni katuan. Assalamualaikum katuan. Laong sin guru kabi bali mga nag-lecture dito kanila hati ko. Nag-lecture yadto jari bahasa ipagbasa Quran hakul. Nagwa siya dalil, mataod dalil giwa niya. In dalil piyagwa niya dahil upat madhab katan. Basa hunta in upat madhab jari pagbasa Quran hakubul. Uno tuodin bunal katuan jari atawa. Magsukod pasawahag kam. Sa ito pa ni katong pangasunod niya. Assalamualaikum katuan unin ianon man kita magbisita pagkubul si Mas. Atin na mga panagnanan ito, ang mabasa ko ng mga patmadhab jari sin basa Quran hakubul. Marayaw bang sa upama ang ating panghati nila. Saan kami matuyan panghati, kuri man dyan magbasa sa Quran hakubul. Labo na muna yung kubul, kung yan namin pag-unuhan, pagbabasahan Quran. Kung pag-iibadatan. Sabab na yung kubul yan, na kahatian ka na yung kubul matuyan. Kana ang mga butaw rin doon ha. At wala ang tumatuyan ang mga kukuk.
Dan ito ko na ito amoy matakot sa naming Quran. Sebab yung Quran kita mabasta-basta matulihan supaya amin basa tamisan kita matulihan supaya kita suci, supaya kita amin wayrun hadas kita matulihan tak pula nakatawa siwi. Apa kita magkajari magbasa sa naming Quran niya. Nah ini yang mga katawatan manghuran na Allah wa alam di ko kaingatan matulihan bang ang ka madhab nagjari sin namin bihayan. Yung man kana hayyan. Sebab in maksud sin Quran matulihan yung jira man kana hayyan. Ini yang nasabot yan na suratul Unut, suratul Yasin. Nah ini itu bukan satu amin patay muna, amin patay matulihan, in Quran matulihan, amin ipanghindo ang mga tao amin buki in pangatayan. Bukan sa atin maksudnya amin miyamatay na matulihan, artinya aun mga tao patay ng pangatayan matulihan. Dito may masin panghindo sin Quran. Nah ini itu di dado kahinduan sin Unut sin Quran, ito patay ng Quran niya matulihan. Sabang imbuhin pangatayan ni matulihan inuno na inya to unod matin kahinduan sa aming Quran. Na bang sa upama miyamatay ng baran, miyamatay pa natay matulihan, biya di na kahinduan sa aming Quran. Minsan ni namin buhi matulihan patay sa diyan aming pangatayan niya, ito may masininduan sa Quran, di murad to kahinduan. Na niyan di mapuno ko sa aming Quran din ito ha. To may tamurahon matin Quran, pamaba to. Ambo ket tureng pamaba matulihan ng Quran. Amin dito sa mga basa na unod. Mapatut mga halang masjid ko magbasa tuan. Amin bisa na bayan mo matulihan amin amin tempat suci. Yan amin umumo. Akan na yung Quran matulihan na sulay tato amin ayaran matulihan. May taturahan tamad padre ito kita magbasa. Simbok ko niya turuwal pag-ibadatan amin bubul sin mga tao amin may matayan matulihan. Na amat mga katawat ng manghuran bang sa pamalaong nila bat itipak bagsabak katan madsab nagjari kuno natin ni itipak yung mga unod to. Naulawa lang matulihan, amat yung kaingatan nila hati ko na kami matulihan, di na mga kaingatan mga bihat to sa bukon nito amin unod to. Labi-labi to matulihan din namin Imam Shafi, magbasa ko Quran matulihan, di yanong niya matulihan uno. Di ka sumampay pahala matulihan, misan may paghadiah matulihan na uno, atau miyatay matulihan. Iyon namin pagbasa mo, kaibanan matulihan na aun nagiyan matulihan, mga anak yung nagbasa Quran, makaagad ito doa. Nasabot ko na kubul o ka magbasa. Doon kau hamin hula suci matulihan, doon kau hamin hula malanu, doon kau hamin hula amin laong tama patut sin butangan sin aming Quran. Nabiya si mga masjid amo yan pag-uunuhan sin tao. Sebab in uno na sampai paginhawa karon mo subay suci matulihan pagkaw manjari magbasa sin aming Quran. Ay ko magbasa mga mayroon sa nugdo. Ay ko kumapot sin Quran niya mga mayroon sa nugdo mga tulihan. Na ayaw murah matulihan amin. Tampat bukon amin tungod hamin lugal niya matulihan. Sa doon ka magbasa amin lugar suci yang pamu ampa ka magkabaak pahala sebab na bang kau magbasa amin bukan lugar niya na tanto na sadya ingkatan dan matulihan amin di mo ibutang pamibubutangan niya inya tu di manjari atau jarihan sinsara sin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah wa alam bisawab. So alhamdulillahirabbil alamin, masya matarang inat mga tema da kami Islam. Biya mga sometimes sin hulat tayo ni biya kay wakay ni mga sin madhab. Diyan ni katuan misan hindi mga magmama sunnat ko ni Imam Shafi'i mga magsiga. Nakita mo hati niya bang mga hinang nila kawo nila attorney hindi Imam Shafi'i sino mayroon nagkahinang. Impossible ito mahud ko kami Islam. Amo ni miyan ko din niya. Sa nasumun taon ng kitab yan. Kung magsabot sa kami ni wala sa nimian ang Imam Shafi'i pare magkakurante ni mabuka pa Allah Taala. Manghimuting ha mga kaulamaan nagkauna amoy maginang-hinang bisara ang buko na manoy siya ni maginang. Ba't manoy siya niya no? Misan in Imam Shafi'i, umpat madahay, pero misan nakapag-maulod. Bago na naman kita mag-maulod siya nakapag-maulod na. Kita mo ba tawan? Sa isa mag-ayan dito. Kung dumatong danin time, imianda yan, in Imam Shafi'i nakapag-maulod. Nakita mo. Ayaw, sa asumong tahong mo kitab, o nasiyat ka tuwan ni Mayta, yan lang na Riyadus Salihin. Tawakan mo yung kitab magbasa Quran na kubol. Na Riyadus Salihin, hindi man yung kaingatan kitab hadith. Haunod tuwan yung page. Nakamura ba lang na lumawag, lawa kami man. Kita ba yan? Kita ba pala kung sila nagsabot si kitab. Yung una kami Islam, ini very clear, matampal. Ayaw, tabakay ni mga sinimam na to. Ayaw, hinang attorney, ang mga hinang kalawangan sin kita niyo. Sabab na, magdusa na kita na daw akhirat. Sabab na, di ikatabang kato at tubun na, sumikat kita dunya. Saan na tumampalay ka sa bunalan, bukisan na sin Allah Ta'ala. Di ikatabang kato, di mga, so yun naman kita, atasan ta magputing amaman ika darang tain lumandag inusahan ta. Ini kato man ikat pangasubon niya. Salamat pa tuan.
ipangasuko ko sadya bang kato mga muslimin wajib in babae in mag-ungsod ha usog. At ina babae na mag-usod ha usog lahot. So kita ma-pray mo. So pa maing babae Bisaya. Yati sa bati na bang babae lang na Bisaya, in usog Islam. At ina babae na dinakuan baliktad. Oo. Ano ni mga tao? Asbat. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. In Indian din. tungod paparkala amin pagtiaon bihat to amin babae magungsod amoy biya kaya hatihan ko ha India ahula India Ayun siya in India babae magpi simbanahon niya at niya magdihil siya mga sarat magtubihan ni siya inusok amin ini qualified manjali niya panahon na wang niya tumapi inusog to siya magungsod Lahot po. bihan. Sumakawa, inusog bang sa pamari niya nakabayaan, magtubihan, namuwi na din usog ini kaluluyan, migdeng habay niya, way uno-uno. Karon usog. Bihat din uno niya. Sabab, May mga kapatid niya. way ron nakatantang way kapato. Bihat. Baliktad. Nabalis ka to. Bihat ko. Nakatuha Islam, way roon, sabab namo na usogin magdalag kawayanan, usogin magpapayakon ha pamilya niya, bihatin naturan. So mga wayron niya in pagtulong tawang sila magtiyaon ay karayaw sa pagulawla nila. Maksud pa amin ni karayaw labi-labi na tungod pa mga kaanakan nila. Wayron niya ito. Bihan. Sabab namo na muna nasibo-sibo ito anak nila. Bata tungod sinini kita Muslim, wayron pinagbidaan sinusugiban babae tungod pa anak nila. Sabab na wayron makakanti yan. Minsan siyo pa anak nila. Ina da sampay pa adlaw kiyamat. In ama day sab sambil pa adlaw kiyamat. Di iyad to wayron taw makakanti. Iyad to. Yan inamin akamata, inamin longta mahugot tungod papargala sinamin kapatot sinambok pahambok ding harwaya. Tong kanain kato akama in anak di manjari pagbahagian. Kung si alta nakati ko nung mahambok din anak bihan, di mabaya subay bahagyon nasipakon magduwa lagi bihan. Sabab di matuad to ha nakaon na piyakakawan sin dua babae. At imposin na Perla Sulaiman. Aon biya mga suwi-suwi bihan. Nagkakawin dua babae, anak pulong niya, anak ko biya ini. Na manjari lang sinamin tag-anak tuod matan. Paggain hukuman Bakit? ini bahagyon, nasipakon yung bata. Nalong sinang katon, subay lang nasipakon. Nalong sinamin tag-anak tuod matubihan, ayaw nalong nikatuan na kanya. Ayaw adya si pakunin bata. Naumin nini hinang sin hakim dito, kiyad to pa amin babae, amin long niya, katuan na kaniya. Amin nagpaagad to. Gabmay ta, amwag timat ng tuod ta anak. Bihan. Wallahu alam, bisawab. So masaw matarang na hindi suwera to usog at tinakatawang so tumawang secret ni babae. Wala problema. Sa nabihan ito, tawag diya bangi. Sa nawak ko yun, hindi mataas mo yung usog ko ng katuan, hindi makakuha na yung kaibanan. So siya problema na makantunan ng surin. Na siya rapat rin. Ano na yung pangasaw katuan? Tuan, makadjani man ang bayang Eid al-Fitri, yung babae biuro ko. Tabi mga text niya. Yung babae biubulan. Pasal kaina na nambahayang ako nung sinaghutba makajari ko no iklaro na sa tinamaray way na diung marayaw. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Tungod pa parkala sa bahayang Eid amo na Eidain launta Eidul Fitr iban Eidul Adha kiyang daakan sambil sin Rasul sallallahu alaihi wasallam amin humadir yung mga kababaihan sampay biyeta din dito amin lang niya huyat at ini amin mga diuruko bihan iwan sin mga babae iaangon di pagpakuan halom simbay papakuan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam amoy in pa amin hadirun sin paghutba parungukon sa wala sila kaya wajiban mag sambayang at ini in sila to manjari sila to humadir sabab matao din kapaigdahan makawa nila roon sabab kamawmuhan sinhutba yan mga Eid na inihibay ta katanin mga pakaladyaan pag-ibadat bukod sa jahambu biya mga sambayang nga dyan topo asarya
at kuan nito katantan, hilimpal ito katantan ng mga tarayawan sin mga ibadat ito katantan supaya makahampit sila sin pangadyan dahil doon. Wallahu alam bisawab. So alhamdulillah rabbil alamin, masaw matarang ini on sa ito nga subukay na rin kaparang kanilar to na mapkaw yung pangasumo at ko na jawab na ito kung nagkataon sige ang mga pagkasar mga sikwa natin. Inshallah, na-jawab na kain na. Inang ini pangasubo, assalamualaikum. Mga subo ako bang way rangi sin magbulawan bang magsambahayang haylaya. Sa mataod ako pagkakitaan, nagbubulawan, tabiat na kuman pasawa ka mo. Maray maksud ni katuan, inusog sa daharam di sa binusog magbulawan sa among babae. O, at inamataod bang ko na magpanglurok matugan haylaya, naging gat na yung intan kumalayo ng mga 5. Oo. Ano ko na ito katuan? So, Hello. pati ba? Inamuin ya mga bulawan yan, nasali ang pangaring-arisin namin mga babae. Pangaring-arian sa mga babae matugan, ayaw sa makalandu. Ayaw sa makalandu ang mga kaluan adat na laon niya. Ini namin pagbulawan. Ada pun namin pagbulawan namin dia mga hasara dahil sa matulihan namin ya mga uno yaon na niya to tanto na sa jaro na kumarayaw. Ayaw pa matulihan harap pa amin pang-ibadat, misalnya bukun. Na asal itu ko na marayaw naman ko makalandu naman tulihan sa kakagayahan. Na inihan suway sarang-sarang sa matulihan na may pagbulawan sa namin kita. Amoy napakaradyaan na partangahan kita matulihan sa namin umuta, sa namin kakahinangta. Asal mga babae yan, kita mo matulihan na sampai ang mga pagtamong nila matulihan, kalagihan nila, may mga maingat yan. Tapi labis ito diya kati ini. Pang mo aturun, labis tuon na matulihan mga batu nila matulihan sila. Nah ini pangaring-arian sa mga kababayan, sa mabin sila. Amin humajat ito matulihan, amin subay aun pangaring-ari matulihan, sa mabin sila. Kulang harapos matulihan mga wayro pangaring-ari. Kaya sinusot na cukup na namin dagpos nila matulihan. Amin uno ya uno. Cukup namin pagbuno nila. Namu ya ito mga katawtan mga uran na mga nausog, tanto na sadyam, sambok ko namin unuan ito, ingat ito haram sila mamatay, sila namin bulawan matulihan, sabab na uno yan, amuin hiyaram si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa pakayan sa mga kababaihan mga yan. Damikian namin supra yan matulihan, bukan ito pakayan sa namin usog. Na pakayan sa mga kababaihan matulihan nila mga uno yan kataan. Na yung mga iyan, hauno kataan matulihan, sabay kita rin nakartangan, kung kita namin makalandu o makasubra na, namin pagpunutan ito na amin dia mga lebih makaluman ito mga manisan kayo na nagsasabi. Di na mga ito pamasjid, mayroon nung nabulawan tamatulan, may daya mong tamatulan, amin piyot sa sahig akir-kir matulan, kung biasing kanilaon, amin daya mong nakataan matulan namin na yung mga yan ito. Alli antara sa mga bihag kami, imibog yung mga katawtan mga orang kababayan matulan kaniyo. Na suwaya ito sarang-sarang sa jarong kita pagtangahan. Amin hayrul umur awsatuha sarayo-rayo karadyaan amin kita partangahan matulihan Allahu a'lam bisawab. Alhamdulillah, ako na nag-text sa tuwan. Kung dawa lang yung tuwanin, bulawan niya din kapag Turkinan. Wala yung pag-Turkinan dubo. Joker ka pare. Hindi ka din pa nga sumula ni Katuan. Salam Katuan. Kaya na pa siya nag-text, umabtuntuan ha. Yung mga kamo nag-text, ay yung mga kamuruan namang ni magkawas sa text nyo. So, na matakot ito magdatong ini. So, gano'n na siya binigyan matong 5. Inshallah ta'ala, din nabutan. Sa danang pa-consum ka ito na, inshallah. So, yun po sa Ramadan. Inshallah, onda. Yun nila. Yun rin mga kaguran sa kita ni amuin, kaguran sa kita ni kagil, ay ni matarang in pangadji, sa na bukunin ni pag-jawab nila, pikilan nila, manangkan dalil, gawa ng Quran, iwan sa sunnah. Salam katuan, magmaabda ko man mga suwa ko regarding praying tahajjud. Mga awang tasbih niya, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nakadjud ko, no? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tungod pa amin ito, hatungod sin sa bahayang tahajjud na wayroon niya ito tasbih niya. Pagyanon dito magtasbih, amin siya buteto, ito tartan to na sa bahayang tasbih. Namin tumasbih siya, makakapituan taglima, hatiap-tiap rakaat. Amin tulong taha ini sa bahayang tasbih. Mga kawa tahajjud, na wayroon nito tulong tanahin ang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, wallahu a'lam bisawab.
Oo. Ano ni katuan natin? Last natin ko. Kasi hindi, mag-map ka mo, tiwang hod. Pa 11:30 ra kita. So, na muna kang taong pa ni siyang lecture kung So, anong papanaw ta pa? Malayo. Oo, malayo pa panahon ng win eh. Sada na, ay ka magsusaong pa consume doon. Inshallah. Ano magkakadi Sheikh Jamal Munib. Ini katuan, pahabol niya to din eh. Oo, desin pagkuha na mo pagungsudad to. Di malandag ba yung pagungsud din eh. Oo, kaya na. Ika-continue ko pa tuan. Pagsukol ko to na napindot na. Ing usog in tumutat sin ungsod at niya magsarakan. Katloan nga ibo, misan tingatan niya ra in maasim babae miskin. Di usog ni magtutat. Ya, maksud naman magsarakan tuwol. At tinasok pa mga sawa ko lang no din ni inindera na mo katloan nga ibo. Take it or leave it. Kalabit. Una to ko naman jari. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tungod pa amin parkala along niya mga ini ito sarakan tuhol. Kasi usog ni magtutat. In mga yan, bukod pangadatan sin Islam. Yan. Sumakawa, pangadatan sin kita. Mga nakaunayat to. Timpo si mga kasultanan. Nakto na magkaloko sin tao pasal sinamin sila inakawasabihan. Nagtubihan. Na yung mga ito, bukod nito long talamudha akamata, biyata si mga pagdini kuno ini pagdakup ini, demikian bukod inilamod akamata. Di rasan ka yung mga magdakup yan. Bumuhay ko nung na yung mga ito, biya hinangon nila sara, bang sa pamari mabaya ini ni kanto nila panahon na tubihan, labi-labi namang mga miskin, nalaw niya sabay dublihonin kuha. Dublihonin na mo in diarani lang, kung sa pamaduma sila katluan ngayon, nampa sila ritay maon sa magpakwa kanuman. Na malukos na hadyabihanin namin ini kuha. Na in mga ini, yari sambil hamasuok. Yari riha kuha, ini aon nakasumbong na dupa. Pwede na ako magsabot sabab na adakala balikan sila si mga nagkakawa sa habok lokal bihan. Amoy ini asawahon bihanin babae pagubos ito na pagubos di dami siyang gastuhan di takatan na pagubos bang sumukat bukit magtubihanin babae may kihutas na subay maguli sinungsod. At inasawahon na dyan magtubihan lupa ragpos pag-usahabain biya mga hinang na ininiway roon yung mga ini. Sabab mo na rin kita manjari lumugos amoy ini madto magmaksud sa sumagawa na hinang ini ring mga adat na sambil pawihayaon di matukato na mareho sa jabang sa pamatay maon kita na alhamdulillah dabang sa pamari nari kita manjari lumugos amo to imbi mga ini ikabaita sin kami sabab bukod nito lang mudha ini panghindo sin ara mga katutan ni wallahu a'lam bisawab. So, malingkat ko din namin pangasubuyat to sebab siya namuyin dani akato na ang mamantok ng dami biya mga panglunggo si Sab. Niya to natin niya mga may tanasal sila namin kagausan niya. Supaya matulihan di maglipay namin umadto. Inamuyin biya mga laong ta amuyin pagpangasawa niya. Sebab nakiingatan niya bang siya sa sukatan mataod na rin siya magkagaus. Dengan sebab biya mga ikaluman niya kami makabutas siya matulihan hindi niya kagausan. Ang sabi naman mamayta na siya sinamuyin yung kagausan na mo matulihan. Mamari sa buko namin biyasin namin pangatatan na kaunad kung paglipat doon yung tao puguson yung tao kabayaan sa kabayaan niya. Aum kapatutod sinamuyin tao mamayta matulihan sa kagausan niya. Ada pun yung mangunggus siya na niya to di at makajari langgar sa na ito amin agama Islam matulihan sa napagkakaw miskin tiyo na may tanong na sa matulihan. Yung kagausan tutuan na ayaw na matulihan kung namin pagpataod to namura yung kagausan Yaya to dakuan yaya to dakuan mumatulihan sa namura yung kagausan pumatulihan nabang mga kuyan sukatan pumatulihan na regency na minsan pagsukay din naman masyort na yan tumagtaking na namin uno namin tag anak kababae matulihan kung biya niya matulihan ka-iklas siya sinambihan to na alhamdulillah bang di matulihan na mayroon na isa nung hard feeling lang simbata. So, alhamdulillah Rabbil Alamin na mga timahod, no hard feelings ha. Si Allah Ta'ala na
sa day sa bibay ta sin nabi sa taud-taud barakat ami mabawain so bidat ka bawa-bawa ibat pa ka ni ka gaman ikaw amuin ini kalagguan hadarat sin Allah Ta'ala. Alhamdulillah rabbil alamin mga katotoy mo na kami Islam amo na inin hinapusan sinamuin duman ini pagpasod job si kita ni bat kana na di malom-lom dum na sumakaw inshallah Ta'ala mapangasusin kamo ka magsusa amo rin mag-erase na mo in amuin pangasubo kaya jawaban na pat balay kalin mga way inshallah Ta'ala ini basaw tara consume Insyaallah. then problem ini mapangasubo ka tuan na di pa tetap mo sa kewalan gumanap na sa kewalan so inshallah Ta'ala alhamdulillah rabbil alamin ini amo na hindi mga purpose ni Dawul Islam Foundation amuin mag-convey sin true message in Islam amuin hikasusol sin kita ni patigundan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam sambil madawhat nato input sin agama abi sin zaman sin kanunungan nato alaihi salatu wassalam na mga katotoy mo na kami Islam inshallah Ta'ala pangasuhon niyo konsum bid nila jawab na sin kami parehati ko actually malam masay ni pag-consume ni sumawa na inshallah ini barakat na ini dina closing message ito na inshallah Ta'ala mga tayo na kami Islam ini to pala may pagsarang sukol kaniyo katan ini iwan sin kasila sa kasadaytraan lapay nin amuin nag-text ka mo last weekend to amon dumamag lingkod basa na alhamdulillah ito manghod ini beta na mo kay mo na tumex sa kami tumawag kami tiyawakan na mo kato tinexan na mo na mayroong reply ambok na reply na alhamdulillah natuan alhamdulillah din kami sa bata mayroong kita nagbuwal kami matan sa naon dalil kaya putan na pagkakoy sa mga doon maglingkod-lingkod daw may burong pagninyanan mo na ito na mawaya di sab kami dumungog si dalil yung matan na yung problem di na sinaghapi na lupa sog nakato na invite bukunhat masamil mayol sin sugi mayol amin siya na nagprogram sabat sin mayol tiyawakan ko palong ng guruyan perahan ko pa sulat direksan ko pa verbal narap nagbisara sa tuwan mayroon gimuwa na likewise marehati ko tabiat na sindi makadipin si kasawunalan sambil din di kamo pay sabil timawagin timex dumamag kita mayroon na kamo remiply mayroon na katan na hati ko ini kakita katilasan mo na tuod bang biya may tayat to di gumawa ato may tato di dumamagarot alhamdulillah to ang pagka-reply mo kamo alhamdulillah ran alhamdulillah rabbil alamin kasi lasamon kay mo mayroon na to di mga dual kuti sing pangatayan na mo but malain kanin kami makugmakwentod kami bang ombi mga wihan na inshallah Ta'ala ready kami ini dumungog bukod maggari magjuri sa dumungog sing kasabunalan bid nila subhanahu wa ta'ala mun makawata to din puti sin agama na katotoy mo na kami Islam balikan ko yung mga pangasosik kamo jawabon da sin kami inshallah subhanahu wa ta'ala konsum aun da pagsual jawab si kita niyo serta demikian mga kaguruhan makarira sila bang kalo-kalo ini di pa makawi katawan Jamal Munib insyaallah Ta'ala makarisya tumabang amuin jumawab sin mga pangasusi kamo na murah-murahan insyaallah Ta'ala tambulo natin pagkaradyan na to deng haamuin ini pagtuklasin kanong nung natalay salatu wassalam subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilaik walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh